ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang ibang hinangad ang isang magulang kung hindi ang kabutihan para sa kanyang anak. At palagi niyang inuuna ang kapakanan nito kesa sa kanyang sarili. Ikaw kabarangay, ano ang gagawin mo kapag nalaman mong niloloko lang pala ng taong mahal niya ang pinakamamahal at pinakaiingatan mong anak? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang LC. 47 years old, may nag-iisang anak at retired teacher mula sa isang public school. Masasabi ko na ang buhay may asawa at pagiging isang ina ang pinakamasayang bahagi ng buhay ko noon. Mabuting lalaki kasi ang ibinigay ng Diyos bilang kabiyak ng buhay ko na si Ed. Nakilala ko siya noon dahil sa isang kaibigan nang pumunta ako sa bahay nila para makifiesta. Kaagad na gumawa siya ng paraan para makipagkilala sa akin. At aaminin ko na kaagad din akong na-attract sa kanya noon. Inakala ko pa noon na yun ang huling beses na magkikita at magkakausap kami. Pero hindi ko inaasahan na gagawa siyang muli ng paraan para magkalapit kaming dalawa. Pinuntahan niya ako sa school kung saan ako nagtatrabaho. May dala siyang prutas at bulaklak na para sa akin. Nang sumunod na araw, sa bahay naman siya dumalaw na may dala ring pagkain. Hanggang sa nanligaw na nga siya at hindi siya nabigo na tuluyang makuha ang pag-ibig ko. Nang magpakasal kami at magsama sa isang bahay bilang mag-asawa, doon ko na na-realize na hindi ako nagkamali ng lalaki na piniling mahalin. Dahil wala siyang ibang ginawa kung hindi ang iparamdam sa akin kung gaano ako kaswerte na siya ang napangasawa ko. Naging mapagmahal at responsable siyang asawa sa akin at tatay sa anak namin. Pero ang masayang pagsasama namin ay hindi pala talaga panghabang buhay. 3 taon pa lang ang anak naming si Dennis nang tuluyan akong iwan ni Ed nang namatay siya ng dahil sa cardiac arrest, Papa Dudut. Ay, grabe. Nakakapagod maglaba kapag ganitong oras. Buti na lang hindi pa ganong mataas ang araw sa likod ng bahay. Hindi rin masyadong mainit habang naglalaba ako kanina. Ano kayang pwedeng maluto para sa tanghalian namin ni Dennis? Teka, ano yung naaamoy ko? Oh, ma, tapos na po kayong maglaba? Oo. Dineretso ko na rin ng sampay para kapag umaraw mamaya matuyo na rin na kaagad. Mukhang napagod po kayo. Sandali lang po at pupunasan ko yung pawis sa noo nyo. Eto po, malinis tong tuwalya na hawak ko. Pupunasan ko lang po ang noo nyo. Masyado po yata kayong madaming nilaban. Hindi naman masyadong marami yon kasi nakapaglaban na rin ako nung nakaraang araw lang. Sabi ko naman kasi sa inyo, bumili na tayo ng washing machine para hindi na kayo napapagod sa paglalaba. Washing machine? Sus, makakasira lang ng mga damit natin yun. Pwede naman po na kahit mga pambahay na lang ang i-washing machine nyo. Tapos yung iba, kahit i-handwash nyo na lang kung gusto nyo po. Iha-handwash ko na lang para sigurado ako na malinis ang pagkakalaba ko sa lahat ng mga damit natin. Hindi pa masisira ang mga tela nun, lalo na yung mga pang-alis mo na damit. Akin na nga yung tuwalya at ako na rin magpupunas sa pawis ko. Balikan mo na yung niluluto mo at baka masunog pa yun. Ay, sige po ma. Papatayin ko na rin yung apoy sa kalan. Kasi luto na rin naman po yung karne ng manok doon. Maupo na rin po kayo kasi nakapaghain na rin po ako ng para sa tanghalian natin. Sige at medyo gutom na rin ako. Ano palang niluto mo na ulam? Ang paborito nyo pong binakol, ma. Ay, kaya naman pala amoy pa lang. Mukhang napakasarap na ng niluto mo kasi paborito ko. Sana nga po magustuhan nyo. Alam nyo naman po na hindi talaga ako madalas magluto.
Nagulat nga ako nang may maamoy akong ulam mula sa kusina. Yung pala nagluluto ka na ng pananghalian natin. Nung makita ko kasi po kayong naglalaba kanina, naghanap na po ako ng pwedeng iluto sa ref natin. Sakto naman po ang mga ingredients na nakita ko para sa binakol na manok. Sana talaga pumasa sa inyo ang lasa ng niluto ko na yan. Eto, titikman ko na nang malaman natin kung lasang binakol ba yung niluto mo o baka mamaya lasang afritada o adobong manok pala ito. Ma, wala naman pong sarsayan na kagaya ng sa adobo o apritadang manok. Biro lang naman. Eto, titikman ko na talaga, ha? Masarap tong sinigang na manok mo, ah. Ma, binakol po yan at hindi sinigang. Pero seryoso na anak, masarap tong niluto mong binakol na manok. Talaga po, ma? Walang halong biro? Walang halong biro. Pwede ka na ngang mag-asawa sa sobrang sarap nitong niluto mo. Asawa agad, ma? Hindi ba pwedeng girlfriend muna? Bakit, meron na ba? Nako, mukhang meron na nga. Kung meron man, ipapakilala ko po kaagad sa inyo. Saka, wag po kayong mag-alala. Hindi ko naman po pinapabayaan ang pag-aaral ko. Alam ko naman yon. Napakatalino mo kaya. Siyempre, kanino pa ba naman ako magmamana kung hindi sa paboritong mama ko? Para namang may iba ka pang mama, ha. Kumain na nga tayo habang mainit pa tong masarap na binakol na niluto mo. Papa Dudut, simple lang naman ang naging buhay ng pamilya namin noong nabubuhay pa ang asawa ko. Sa construction site, nagtatrabaho si Ed bilang foreman at ako naman ay nagpatuloy sa pagtuturo ko sa school. Nang ipinagbuntis ko si Dennis, naging masela ng kalagayan ko. Kaya kinailangan ko nang mag-resign. Gusto ko na rin sanang bumalik sa pagtatrabaho noong nakapanganak ako, pero nakiusap si Ed na mag-focus na lamang daw sana ako sa pag-aalaga ng anak namin. Pinagbigyan ko naman siya kasi nangako siya. Nagagawin niya ang lahat para hindi kami mahirapan sa mga gastusin. Tinupad ni Ed ang pangako niya na yon. Kaya madalas siyang mag-overtime para madagdagan ang kinikita niya sa trabaho. At alam niyo, sa totoo lang, may bahagi ng sarili ko ang hanggang ngayon nagigilty pa rin dahil pakiramdam ko. Masyado kong iniasa lahat ng responsibilidad sa asawa ko. At yun ang naging dahilan para maaga niya kaming iwanan ng anak ko. Pero mula nang mawala siya ay nangako ako na gagawin ko ang lahat para maibigay ang lahat ng pangangailangan ng anak ko. Magpapakananay at tatay ako para sa nag-iisang anak namin ng asawa ko. Sinuklian naman ni Dennis ang lahat ng pagsusumikap ko para maitaguyod ang buhay namin. Naging napakabuti niyang anak sa akin. Nag-aral siya ng mabuti hanggang college hanggang sa napapansin ko noon na napapadalas na medyo ginagabi ng uwi ang anak ko, Papa Dudut. Mukhang hindi pa nakakauwi si Dennis dito sa bahay, ah. Mabuksan na nga ang ilaw dito sa sala at nang makaupo muna ako sa sofa. Ay, nakakapagod yung mga klase ko kanina. Ang hirap talaga kapag may bumibisita sa amin ng mga head teacher mula sa ibang school. Napakaraming dapat asikasuhin. Ma, nakauwi na po pala kayo. Kakadating ko lang dito sa bahay, nagpapahinga lang ako ng konti tapos mag-aasikaso na ako ng pagkain para sa hapunan natin. Nagugutom ka na ba? Hindi pa naman po. Uupo na lang din po muna ako dito sa sofa. Gusto mo bang buksan natin ang TV? Hindi na po, kasi wala naman po akong inaabangan na palabas sa TV ng ganitong oras. Sige, pero bakit parang napapadalas yata na ginagabi ka ng uwi ngayon? May inaasikaso lang po ako. Tungkol ba yan sa introduction ng research paper ninyo? Hindi po, ma. Baka napapadalas na masyadong pagsama mo sa gimikan ng mga kaibigan mo, ha? At napapabayaan mo ng pag-aaral mo. Wala namang problema sa akin kung kanino ka pa bumarkada, basta hindi makakaapekto sa pag-aaral mo. Hindi po ako gumigimik.
Kasi wala rin naman po akong hilig sa paglalakwatsa o pagtambay sa kung saan saan. Saka, konti lang din naman po ang kaibigan ko sa school. Ayoko rin nang nakikipag-usap sa kung sino-sinong estudyante na walang kinalaman sa subject ko. Mabuti naman. Pero bakit nga napapadalas na ginagabi ka ng uwi dito sa bahay? Ang totoo po, naghahanap po kasi ako ng trabaho. Trabaho? Para saan? Para sa OJT mo na ba yan sa susunod na taon? Hindi ba masyado pang maaga para asikasuhin mo ang OJT mo? Hindi po para sa OJT yung trabaho na hinahanap ko. Para saan nga? Nakukulangan ka na ba sa allowance na binibigay ko sa'yo? May gusto ka bang bilhin kaya nagdesisyon ka maghanap ng trabaho? Tumaas na bang tuition fee mo at hindi ka nang nagsasabi sa akin? Ma, hindi po sa ganun. Hindi naman po kulang yung ibinibigay nyo na allowance sa akin. Madalas nga po na sobra pa. Wala rin po akong gustong bilhin na kahit na ano. At hindi rin po nagtaas ang tuition fee namin. Ang totoo, naghahanap po ako ng trabaho kasi plano ko na pong huminto sa pag-aaral ko. Ano? Anong sabi mo, Dennis? Nagbibiro ka lang, di ba? Pinaprank mo lang ako kaya sinasabi mo yan ngayon. Hindi po ako nagbibiro. At mas lalong hindi ko po kayo pinaprank. Seryoso po ako sa sinabi ko na hihinto na ako sa pag-aaral. Pero bakit nga? Anong pumasok sa isip mo basta ka nalang gumawa ng ganyang klaseng desisyon? Ma, sana po maintindihan niyo ang desisyon ko na to kasi sa totoo lang, hindi rin po ito madali para sa akin. Mas lalong hindi madali para sa akin yung sinasabi mo. At hindi kita maiintindihan hanggat hindi mo pinapaliwanag na maayos kung bakit gusto mong huminto sa pag-aaral. Sorry po, Ma. Kailangan ko lang po talagang gawin to kasi buntis po yung girlfriend ko. May girlfriend ka? Opo. At magkakaanak na po kami kaya kailangan ko po siyang panagutan. Ito po ang dahilan kung bakit nagdesisyon ako na hindi na mag-e-enroll sa susunod na semester. Magtatrabaho na lang po ako para sa magiging anak namin. Papa Dudut, masasabi ko na maswerte ako sa dalawang lalaki na ibinigay sa akin ng Diyos. Responsable at mabait na asawa si Ed. Pati na rin sa malambing at matalino kong anak na si Dennis. Akala ko talaga noong mawala si Ed ay hindi ko nakakayanin na magpatuloy pa sa buhay. Mula kasi nang maging mag-asawa kami, lahat ng bagay sa buhay ko ay nakaplano ng kasama si Ed. At paano ko pa susundin ang mga plano na yon kung hindi ko na makakasama ang asawa ko? Iniisip ko na lamang na kailangan ko pa ring magpakatatag para sa anak ko. Dahil ako na lang ang pwedeng asahan ni Dennis, Papa Dudut. Mabuti na lamang at lumaki talagang mabait, malambing, masunurin at matalinong bata ang anak ko. Hindi niya ako binibigyan ng sakit ng ulo at bonus na lang talagang mahusay siya sa mga klase niya. Masasabi ko rin na marami siyang namana sa tatay niya. Kasama na doon ang hilig na bumuo ng mga malalaking pangarap para sa hinaharap. Pareho din sila ni Ed na pangarap na mabigyan ako ng malaki at maayos na bahay. Ang sabi ko naman, masaya na ako sa simpleng buhay na meron ako basta kasama ang anak ko. Ang hindi ko inaasahan noon, yung malaking pagbabago na mangyayari dahil sa pagpasok ng bagong tao sa buhay namin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa totoo lang, gusto kong magalit nang sabihin sa akin ni Dennis na nakabuntis siya ng babaeng hindi ko pa nakikilala. Hindi ako nagagalit kasi masisira o magbabago lahat ng mga plano at pangarap ni Dennis para sa akin. Yung inis at sama ng loob na nararamdaman ko ay para sa anak ko. Kasi bukod sa mga pangarap niya para sa akin ay meron din siyang sariling pangarap na alam kong magugulo ng dahil sa mga nangyari. Ang kinakasama pa ng loob ko noon ay yung desisyon niya na huminto sa pag-aaral. 1.5 taon na lang kasi at makakagraduate na dapat siya sa college.
Kaya lang ay hindi ko na siya napilit pa na ituloy ang pag-aaral niya. Kahit sinabi ko na handa akong tulungan siya sa lahat ng gastusin sa college at sa magiging anak niya, ayaw niya raw kasi na ipasa sa akin ang responsibilidad dahil sa pagkakamaling nagawa niya. Sinabi ko naman sa kanya na hindi isang pagkakamali ang makabuntis ng babae. Sadyang naging mapusok lamang sila at hindi nakalimutan na maging responsable sa mga desisyon na ginagawa nila noon, Papa Dudut. Malapit na tayo sa bahay namin, Kyla. Medyo malayong lakaran pala to, no? Oo, kasi bihira ang dumaraan na tricycle dito sa street namin. Napansin ko rin na parang konti ang mga tindahan dito sa inyo. Medyo nga. Pero wag kang mag-alala kasi may sari-sari store na katabi mismo ng bahay namin. Ayun, sakto. Alam mo naman na mahilig akong bumili ng mga kutkuti na pagkain. Mas okay talaga na may malapit na tindahan sa atin. Pero sa totoo lang, kinakabahan na ako. Kasi baka hindi ako magustuhan ng mama mo. Sobrang bait ng mama ko. Kaya sigurado ako na magugustuhan ka niya at magkakasundo kayong dalawa. Nandito na tayo sa bahay namin. Pagpasensya mo na lang kasi simple lang tong bahay namin. Uy, ang ganda kaya ng bahay niyo, Dennis. May gate pa bago yung mismong pinto ng bahay. Ang ganda pa ng mga halaman dito sa garden niyo. Naku, alagang-alaga ni mama yung mga halaman na yan. Pasok na tayo sa loob. Kasi sigurado akong excited na rin si mama na makilala ka. Ma! Nandito na po kami ni Kyla! Mabuti naman at dumating na kayo. Sakto kasi kalalabas ko lang ng juice at turon dito sa sala para sa merienda natin. Tamang-tama po pala talaga ang dating namin. Oo, mainit-init pa nga yung turon na niluto ko. Ay, ma! Si Kyla nga po pala. Girlfriend ko. Kyla, si mama. Magandang hapon po, ma'am. Anong ma'am? Mama ako ni Dennis at hindi ako teacher sa bahay na ito. Mama na lang din ang itawag mo sa akin kasi hindi magtatagal. Magiging manugang na rin naman kita. Sige po, ma. Sabi sa'yo mabait si mama. At maganda pa, parang ikaw. Oo nga. Maganda talaga ang mama mo, lalo na sa personal. Magaling ka talaga pumili ng girlfriend na ipapakilala sa akin, Dennis. Maupo na muna kayo sa sofa nang makapagmerienda na tayo. Alam nyo ma, kanina pa kinakabahan tong si Kyla. Kasi ang sabi niya, baka taray-tarayin nyo raw siya. Uy, wala akong sinabing baka tarayan ako ng mama mo, Dennis. Pero totoo namang kinakabahan ka kanina, di ba? Kahit naman hanggang ngayon, kinakabahan pa rin ako. Ito kasi yung unang pagkakataon na makikilala ko ang mama mo. Huwag kang mag-alala, Kyla. Basta mahal ng anak ko, mahal ko na rin. Pero matanong ko lang, saan ba kayo nagkakilala ni Dennis? Wala pa kasi siyang masyadong nakukwento sa akin tungkol sa'yo. Sa school din po kung saan nag-aaral si Dennis. Magkaklase kayo ng anak ko? Hindi ko po siya kaklase at matagal na rin po akong huminto sa pag-aaral. Hindi ka na pala nag-aaral. Opo ma, nakatungtong naman po ng first year college si Kyla noon. Pero nang mamatay ang mga magulang niya 3 years ago, tita na lang niya ang kasama niya. Doon po siya nagdesisyon na magtrabaho na lang. Ganun ba? Paano kayong nagkakilala sa school kung hindi naman pala siya estudyante doon? Nagtatrabaho po ako sa kantin sa loob ng university kung saan madalas na kumakain si Dennis. Doon po kami nagkakilala. Masipag pong magtrabaho si Kyla at yun talaga ang pinaka nagustuhan ko sa kanya. Alam ko po na hindi ko talaga siya naikwento sa inyo noon. Pero mabuting tao po si Kyla at mahal na mahal ko po siya. Kaya sana po okay lang sa inyo na dito muna kami tumira habang hindi pa siya nakakapanganak. Siyempre naman kasi bahay mo na rin to, anak. Huwag kang mag-alala kasi maaasahan mong suporta ko sa lahat ng desisyon na gagawin mo. Lalo na kung para sa relasyon at magiging anak ninyo ni Kyla. Papa Dudut, wala talaga akong alam na kahit na ano tungkol kay Kyla. Ni hindi ko alam na may girlfriend na pala ang anak ko.
Ang akala ko noon ay nakafocus siya sa pag-aaral niya, yun pala ay may ibang tao na siyang binibigyan ng atensyon, Papa Dudut. Pero noong araw na nakilala ko naman si Kyla, ang naisip ko kaagad ay makakasundo ko siya dahil mukha siyang mabait na babae. Nalaman ko rin noon na halos 3 taon na pala ang tanda niya kay Dennis. Medyo halata nga yun nang unang beses ko siyang makita sa personal. Naisip ko pa nga na baka may ibang anak na siya dahil medyo malaki rin talaga ang katawan niya. Kahit 2 buwan pa lamang siyang buntis. Pasimple ko yon at tinanong kay Dennis sa paraan na hindi ko siya mau-offend. At sinabi naman niya na wala pang ibang anak si Kyla at sadyang may kalakihan lang din ang katawan nito, Papa Dudut. Ma, gagabihin po pala ako ng uwi mamaya. Huwag niyo na po akong hintayin ni Kyla na magapunan. Ipagtatabi na lang kita ng ulam para mabilis kong mainit pag uwi mo dito sa bahay. Bakit pala gagabihin ka ng uwi? Kulang po kasi kami ng waiter sa restaurant kaya kailangan namin magdagdag ng oras sa duty namin. Naku, sayang naman kasi balak ko pa namang magluto ng paborito mong igado na ulam para sa hapunan. Talaga? Ipagluluto mo ako ng paborito ko? Oo, kaya nga plano kong sumama mamalengke mamaya kay mama eh. Pwede mo pa rin namang iluto yung paborito ko, Kyla. Hindi na nga lang tayo sabay na makakapaghapunan kasi ayoko mapuyat ka sa paghihintay sa akin. O sige, pero siguraduhin mo na kakainin mo yung iluluto kong ulam ha? Kahit sunog pa yung luto mo, kakainin at uubusin ko lahat yan. Grabe ka naman! Hindi pa naman ako nakapagluto ng sunog na ulam nung nagtatrabaho pa ako sa kantin. Joke lang naman yun. Ikaw naman akala ko naman nakatikim ka na ng sunog na luto ng girlfriend mo. Naku ma, masarap po magluto si Kyla. Ay talaga? Opo, kasi minsan binibigyan niya pa ako ng pagkain na niluto niya sa bahay nila kapag wala siyang pasok sa kantin. Malapit lang din po kasi yung bahay ng tita ko sa university kung saan nag-aaral dati si Dennis. Kapag wala po akong trabaho, dumadaan po siya doon para saglit na dalawin ako o makipagkwentuhan sa akin. At kapag aalis na po ako, palagi na po siyang may pabaon na pagkain sa akin. Kaya pala may mga oras noon na maaga kang umaalis ng bahay natin. Akala ko may inaasikaso ka lang na para sa mga klase mo eh. Opo ma, pero never ko naman pong pinabayaan ang pag-aaral ko kahit nanliligaw pa lang ako nun kay Kyla. At kahit po boyfriend ko na si Dennis, palagi ko rin pong pinapaalala sa kanya na mag-focus sa pag-aaral niya. May isang beses lang po talaga na naging mapusok kami. Sorry po ma. Nako, huwag nyo nang isipin yun kasi hindi na natin mababago yung mga nagawa nyo noon at yung mga nangyari noon. Mas mahalaga ngayon na mag-focus tayo sa present, lalo na sa future na para sa baby ninyo. Tama po kayo. Kaya magsisipag talaga ako sa trabaho para sa pamilya na to. Teka, kailangan ko na nga rin po palang umalis kasi baka malate pa ako. O sige, mag-iingat ka anak. Opo ma, lalabas na rin po ako ng bahay. Bye po. Bye Kyla. Bye! Mag-iingat ka! Ang dami ko po palang nakain na pandesal at pansit. Napansin ko nga rin yan. Mabuti naman at nagustuhan mong binili kong pansit dyan sa malapit na tindahan para sa almusal natin. Masarap din po kasi talaga yung pansit kahit wala masyadong gulay. Ayos din po yun dahil hindi rin ako mahilig sa gulay. Pareho pala kayo ni Dennis na hindi mahilig kumain ng gulay. Pero ngayon po, pinipilit ko naman na kumain ng gulay para sa pinagbubuntis ko. Inaantok na tuloy ulit ako. Oh, saan ka pupunta? Papasok po muna ako sa kwarto namin ni Dennis. Akala ko sasamahan mo kung mamalengke. Naku ma, tinatamad na po ako lumabas ng bahay. Ah, ganun ba? Sige, ako na lang ang bibili ng mga sahog na gagamitin mo sa lulutuin mo mamaya. Kayo na lang din po siguro magluto mamaya. Hindi rin naman makakauwi ng maaga si Dennis. Sa ibang araw na lang po ako magluluto para sa kanya. Sige po, pasok po muna ako sa kwarto at nakakaramdam talaga ako ng antok. Kung maglalaba po pala kayo, pakisama na lang din po sana yung mga damit namin para hindi nakatambak sa kwarto. Magpapahinga po muna ako.
Papa Dudut, nagkamali pala ako sa naging first impression ko kay Kyla. Noong unang mga araw kasi niya sa bahay, naging maayos talaga ang pakikitungo niya sa akin. Pati na ang pag-asikaso niya sa mga gawaing bahay. Maaga siyang gumigising at pagkatapos mag-almusal ay dediretso sa sala para magwalis-walis ng sahig. Kasunod ang pagpupuna sa mga bintana, nagluluto rin siya ng para sa hapunan namin at siya ang nag-aasikaso ng pinagkainan namin sa almusal. Pero pagkalipas ng ilang linggo ay nagbago ang lahat, lalo na nang kinailangan kong mag-resign sa trabaho. Napaaga noon ang retirement ko dahil lumala ang katarata sa kanang mata ko. Nadaan pa naman sa oral medication pero hindi na ako bumalik pa sa pagtuturo. Mula noon, si Dennis na ang nagtatrabaho para sa mga pangangailangan at gastusin sa bahay. Doon din nagbago ang ugali ni Kyla na halos inaasa na niya sa akin lahat ng gawain sa bahay. Pero naisip ko na baka hindi nagbago ang ugali niya. Baka sadyang yun talaga ang ugali niya. Nagpapanggap at nagpapakitang tao lamang siya sa umpisa. Pilit ko na lamang siyang pinakisamahan noon dahil ayoko nang bigyan pa ng problema ang anak ko na alam kong palaging pagod galing sa trabaho niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sa isang restaurant nagtatrabaho noon si Dennis. Dahil sa mga gamot na kailangan ko, mga vitamins ni Kyla at iba pang gastusin sa bahay, madalas na nag-o-overtime sa trabaho ang anak ko. Ayaw niya kasi nang nagigipit kami sa pera o panggastos sa bahay. Pinag-iipunan niya rin ang para sa panganganak ni Kyla at nabanggit niya rin na plano na niya itong pakasalan sa susunod na taon. Kaya pilit niyang ginagawa ang lahat para maibigay ang pangangailangan namin. Halos mahigit 10 oras siyang nagtatrabaho sa araw-araw. Naiinis pa ako kasi aalis si Dennis nang tulog pa si Kyla. Babangon lamang ito kapag kakain na. Magbabanyo o manonood ng TV tapos kapag uuwi na si Dennis, madalas natulog na ulit ito. Mabuti sana talaga kung may iba itong ginawa na medyo nakakapagod sa buong maghapon. Oo, buntis siya pero hindi ibig sabihin noon na hindi na siya pwedeng tumulong sa mga gawaing bahay. Hindi rin naman masela ng kalagayan niya kaya walang dahilan para maghapon lang siya na nakahiga sa kama o manood ng TV. Pero hinayaan ko lamang siya at walang kahit na anong narinig mula sa akin. Ang sabi ko baka kapag nanganak na si Kyla ay mas magiging maayos ang ugali niya. Pero naging malala ang lahat lalo na nang makunan si Kyla. Pagkalipas lamang ng ilang buwan, naging maayos na ang kalagayan nito pero mas naging tamad sa mga gawaing bahay, Papa Dudut. Ng ulan sa labas ng bintana kung kailan naman patapos na ako dito sa niluluto ko. Mababasa pa yung mga nilaban ko kahapon. Mapakuha ko na nga lang muna yun kay Kyla. Kyla! Kyla! Pakisilong muna nga muna yung sinampay sa labas bago pa tuluyang mabasa ng ulan. Kyla! Naririnig mo ba ako? Ang sabi ko pakisilong muna yung mga sampay natin. Hindi ko na maiwan tong niluluto ko rito, Kyla. Sige po, Ma. Isisilong ko na po. Mabuti naman at lumabas na rin siya ng kwarto. Buong araw na lang siyang nakakulong doon at hindi man lang magwalis sa sala. Lahat na lang ng kailangang asikasuhin dito sa bahay, ako nang gumagawa. Haluin ko na nga munang mabuti itong mga gulay. Ayan, mukhang ayos na itong niluluto ko rito. Mapatayin na ang apoy sa kalan at silipin ko muna si Kyla kung nagtitiklop na ba siya ng mga sinilong na damit. Kyla! Tinitiklop mo na ba yung mga sinilong mo mula sa labas? Ay teka, nasaan ang babaeng yun? At talagang iniwanan lang dito sa sofa yung mga damit na kinuha niya mula sa sampayan? Ay, mga basa pa yung iba sa mga ito.
Tapos sinama na niya sa mga tuyong damit. Talaga namang magsisilong na lang ng mga damit, hindi pa inayos. Kailan mo ba aayusin ang mga Ma? kilos mo dito sa bahay na ito, Kyla? Bakit naman po hindi kayo kumakatok bago niyo binuksan yung pinto at pumasok dito sa kwarto namin? Bukas tong pinto ng kwarto nyo, kaya hindi na ako kumatok. Eh bakit po kayo nandito? Mamaya pa naman po ako kakain ng tanghalian pagdating ni Dennis. Hindi kita pinuntahan dito para sabihing nakahain ng tanghalian mo sa lamesa. Hindi ba ang sabi ko sa'yo? Isilong mo yung mga sinampay sa labas dahil umuulan na. Opo, at sinunod ko po ang utos nyo na isilong ang mga sinampay. Nilagay ko na nga po lahat sa ibabaw ng sofa. Kaya ano pa po bang kinakainis nyo dyan? Ginawa ko naman po yung inuutos nyo sa akin. Ayun na nga eh. Ginawa mo nga ang inuutos ko pero hindi mo namang inayos. Ni hindi mo malang inihiwalay yung mga tuyong damit doon sa iba, doon sa mga nabasa na sa ulan. At sana, tiniklop mo na rin yung ibang tuyo doon nang hindi nakakalat sa may sofa. Ma, ang sabi nyo kanina, isilong ko lang ang mga yon. Wala naman po kayong sinabi na pati pala pagtitiklop, kailangan ko pang gawin. Kailangan ko pa ba talagang sabihin yun? Syempre naman po. Hindi ba pwedeng magkusa ka na lang kasi alam mo naman kung anong dapat na gawin pagkatapos isilong ang mga damit? Hindi ko naman po damit ang lahat ng yon. Yung iba po doon, damit nyo at damit ni Dennis. Kaya bakit ako pa ang magtitiklop ng mga yon? Ako na nga ang naglaba? Ako pang pagtitiklopin mo ng lahat ang ng ulan yun? sa labas. Oh, ma, ano pong ginagawa niyo dito sa kwarto namin ni Kyla? Kinakausap ko lang itong girlfriend mo. Bakit po? Ay nako Dennis, di ba kanina ko pa sinabi sa'yo na masakit ang ulo ko? Oo, nabanggit mo nga bago ako umalis kanina para kumuha ng updated police clearance ko. Ayan kasi si Mama. Inutusan pa ako na lumabas para isilong ang mga damit kanina. Naulanan ako kaya lalong sumakit ang ulo ko. Tapos ngayon, inuutusan pa ako na tiklopin ang lahat ng mga damit na sinilong ko kanina. Ma, bakit naman po kay Kyla niyo pa pinapagawa yun? Pwede naman pong ako na lang ang magtupi ng mga damit mamaya. Hindi naman kasi talaga masakit ang ulo ng girlfriend mo. Ayaw niya lang talagang kumikilos dito sa loob ng bahay natin. Ma, kanina pa po sinabi sa akin ni Kyla na hindi talaga okay ang pakiramdam niya. Basta, ako na po ang magtutupi ng mga damit mamaya. Huwag niyo na pong ipagawa yun kay Kyla para makapagpahinga na lang din po siya. Nakapagluto na po ba kayo ng para sa tanghalian natin? Oo, maghahain na ako para sabay-sabay na tayo makakain ng tanghalian. Papadudot, 7 buwan na ang ipinagbubuntis ni Kyla nang makunan siya dahil naging mahina ang puso ng baby niya. Grabe ang pagdadalamhati ng anak ko noon at halos 1 linggo ko siyang hindi makausap ng maayos. Mabuti na lang at pagkalipas ng 2 linggo mula nang mailibing ang anak ni Kyla, nakita ko na muling nagkaroon ng direksyon ng buhay niya. Nang mga panahon na yon ay madalas ko siyang nakakausap tungkol sa mga naging pagsisisi niya sa nangyari sa buhay niya. Sinabi ko na may malaking dahilan kung bakit nawala ng maaga ang anak niya. Parang yun nangyari sa akin noong maaga rin akong nabiyuda. Isa sa mga dahilan yon para mas lalo kaming maging matatag at sinabi ni Dennis na magfo-focus na lamang daw siya sa amin ni Kyla. At sa plano niya na pakasalan ito sa susunod na taon, kung ano ang pagsusumikap na ginagawa ni Dennis sa buhay ay kabaliktaran naman ang ginagawa ni Kyla sa bahay namin. Lumala ang pagiging tamad niya sa bahay at may mga oras na kapag nakikisuyo ako na tulungan niya ako sa ibang gawain, kagaya ng pagwawalis sa sala o pagluluto, palagi niya akong sinisigawan at sinasabi niya na abala ako sa pagsa-cellphone niya. At nang minsang magkasagutan pa kami ni Dennis, nang dahil sa kanya ay gusto ko talagang magalit sa anak ko dahil mas kinampihan pa nito ang babae na yon kesa sa akin ang nanay niya. Pero pilit ko na lamang na pinalampas ang lahat noon at patuloy na tiniis ang ugali ni Kyla. Pero ang isang bagay na hindi ko talaga natansya noon ay nang makita ko si Kyla na nakikipagharutan sa isang lalaki sa may mismong harapan ng gate ng bahay namin. Tinawag ko siya noon pero hindi niya ako pinansin tapos ay tinarayan pa.
Hindi ako nakatiis pa kaya naman nilapitan ko sila, pinalis ko yung lalaki at pilit na pinapasok si Kyla sa loob ng bahay, Papa Dudut. Bakit niyo naman po binastos yung bisita ko, ma? Binastos? At siya pa talaga yung nabastos? Tama ba yung ginawa niyong paghaharutan sa harap mismo ng bahay ko? Ano pong paghaharutan ang sinasabi niyo? Pinsan ko lang po yung kausap ko kanina sa may gate. Pinsan! Ang sabi mo nung nakaraan, delivery rider yon na naghahatid lang ng mga ino-order mo na kung ano-ano sa online. Oo nga po, pinsan ko po yung delivery rider na yon. Ano na naman po ba yung iniisip niyo na hindi maganda tungkol sa akin? Hindi ako mag-iisip ng ganito kung wala akong nakikita na masamang ginagawa mo. At kailan pa po naging masama yung pakikipag-usap sa pinsan ko? Huwag mo ang binibilog ang ulo ko. Hindi lang kayo nag-uusap ng lalaki na yon. Nakita ko na hinahawakan niya ang kamay mo at hinalikan ka pa niya sa pisngi mo. Ang laswa niyo naman pong mag-isip, ma. Ang hirap po sa inyo. Lahat na lang ng ginagawa ko dito sa bahay na to, mali sa paningin niyo. Kailan ka ba gumawa ng tama? Ultimo pag-aasikaso ng mga kailangan gawin dito sa bahay, hindi mo naman ginagawa ng tama. Magpapalaba ka na nga lang ng mga damit mo, hindi mo pa ilagay sa tamang lalagyan. Pati na nga ang mga pinagkainan mo, basta mo nalang iniiwan sa lababo. Kita niyo na? Napakarami niyo naman pong issue sa akin. Kanina, yung pakikipag-usap ko sa labas ng bahay. Ngayon naman, pati ang bawat kilos ko dito sa loob ng bahay niyo, sinisita niyo na. Alam niyo, mabuti pa, magpahinga na lang ako sa kwarto namin ni Dennis. Sumasakit na naman po kasi ang ulo ko dahil sa ingay niyo. Sandali lang, Kyla. Hindi pa tayo tapos mag-usap. Bitawan niyo nga ang braso ko. Huwag mo kasi akong talikuran dahil nag-uusap pa tayo. Pwede po bang hayaan niyo na lang akong pumasok sa kwarto namin? Tapos ano? Magkukulong ka na naman dyan buong araw? At lalabas ka na lang kapag kakain na? Kung may issue po kayo sa akin, si Dennis na lang po ang kausapin niyo. Papasok na po ako sa kwarto kasi ayoko na po makipagtalo sa inyo. Sabi ng hindi pa tayo tapos Nasasaktan mag-usap. na po ako. Bitiwan niyo nga po yung braso ko. Ano pong nangyayari dito? Nasa pinto pa lang ako. Naririnig ko na po ang mga sigawan nyo. Mabuti naman at umuwi ka na. Si mama kasi, kanina pa ako sinisigawan. Tapos ang higpit pa ng hawak niya sa braso ko. Tingnan mo oh. Halos magmarka na ang kamay niya sa balat ko. Ma, bakit nyo naman po sinisigawan at sinasaktan si Kyla? Hindi ko siya sinisigawan at mas lalong hindi ko siya sinasaktan. Gusto ko na kasing magpahinga, pero ayaw niya pa akong papasukin sa kwarto natin. Ano ba talagang nangyayari dito? Yang girlfriend mo kasi, nakita kong nakikipagharutan sa ibang lalaki dyan sa labas ng bahay natin. Doon pa talaga sa may gate natin. Kyla, ano tong sinasabi ni Mama? Hindi naman totoo yon. Hindi totoo? Kahit nakita ko na hinawakan niya ang kamay mo at hinalikan ka niya sa pisngi mo? Pinsan ko nga lang po kasi yon na binibigyan niyo ng mali siya. Kung nabibilog mo ang ulo ng anak ko, huwag mo ko igaya sa kanya. Hindi mo ako maloloko, Kyla. Pwede po bang tigilan niyo na nga po yung kakaisip ng kung ano-ano tungkol sa akin? Alam ko naman kasi talaga na ayaw niyo sa akin kaya gusto niyo akong siraan sa anak niyo. Hindi kita sinisiraan sa kanya. Nagsasabi lang ako ng totoo. Nagsasabi lang din po ako ng totoo. Sadyang marumi lang po ang isip niyo kaya kung ano-ano na lang yung lumalabas sa bibig niyo. At ako pa talaga ngayon ang madumi mag-isip? Sino pa po ba? Kayo lang naman po yung walang tigil sa pagbabantay sa bawat galaw ko dito sa bahay na to. Teka, wag na nga kayong magsigawan ni Mama, Kyla. Hindi naman kasi ako nag-umpisa nito. Yang mama mo. Palibasa, sampid lang ako dito sa bahay kaya ginaganyan niyo na lang ako. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Gusto ko lang naman talagang magpahinga muna. Pero ayaw niya akong papasukin sa kwarto natin. Palagi niya na lang binabantayan bawat kilos ko dito. Kulang na nga lang, pati paghinga ko dito sa loob ng bahay na to, bantayan niya. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Sige na, pumasok ka na muna sa kwarto natin. Pero Dennis! Ma, mamaya na lang po tayo mag-usap. Gusto ko na lang din po sana munang magpahinga. Papa Dudut, matagal ko nang napapansin ang mga kakaibang kinikilos noon ni Kyla na pinagsasawalang bahala ko lang madalas. Kapag nakalis na si Dennis ng bahay papunta sa trabaho niya, maririnig ko na si Kyla sa loob ng kwarto nila na halos bumubulong na parang may kausap. Minsan nang nasilip ko siya sa loob ng kwarto nila. Nakita ko na may hawak siyang cellphone at nakangiti habang
Parang kinikilig sa kausap niya. Napapadalas din yung lalaki na kausap niya noon na pumunta sa may gate ng bahay namin. Nung unang nakita ko siya nakausap ni Kyla sa may gate ay nag-usisa ako at sinabi niya na nagdi-deliver lamang daw ito ng item na in-order niya online. Hanggang sa halos araw-araw na silang nagkakausap noon. May mga araw din noon na umalis siya sa bahay kapag nasa trabaho na si Dennis. At ang paalam niya ay pupunta siya sa isang kaibigan. Uuwi siya bago makauwi si Dennis sa bahay. Pero minsan papadudod. Naunang umuwi si Dennis sa kanya at nagtaka ang anak ko kung bakit wala si Kyla sa bahay. Hindi raw ito nagpaalam o nag-text sa kanya na aalis ng bahay. Ang sabi lang ni Kyla nang makauwi siya ay may dinalaw lamang itong kamag-anak kaya ginabi ng uwi. Pero iba na ang pakiramdam ko noon dahil nakita ko na noong magkausap sila ni Dennis. Hindi makatingin ng diretso sa kanya si Kyla. Hanggang sa nakita ko ang paghaharutan ni Kyla sa may gate at paghalikpan ng lalaki sa pisngi nito. Hindi ako pwedeng magkamali sa nakita ko at alam ko na hindi yon kamag-anak ni Kyla. Pero alam nyo yung mas masakit. Yung mas kinampihan at pinaniwalaan siya ng anak ko kesa sa akin. Wala akong ibang hinihiling noon kung hindi ang mapabuti ang anak ko at maging masaya siya. Sa kung sino man ang babaeng mapipiling niyang mahalin. Kahit na hindi ko tanggap si Kyla, ay pinilit ko siyang pakisamahan. Pero ako pa ang lalabas na masama sa lahat. Pagkatapos ng pagtatalo namin na yon ay nag-decide si Dennis na umalis na sila ng bahay ni Kyla. Nangupahan sila sa hindi kalayuan mula sa bahay ko. At isang beses sa isang linggo ay dinadalaw na lamang ako ni Dennis sa bahay. Kapag dinadalaw ako ng anak ko ay iniiwasan namin na pag-usapan ang tungkol sa relasyon nila ni Kyla para hindi kami magtalo. Papadudot, ang dahilan talaga ng pagsulat ko ngayon ay para humingi ng payo sa kung ano ang dapat kong gawin. Sigurado kasi ako na niloloko ni Kyla ang anak ko pero ayaw naman akong paniwalaan ni Dennis. At ayoko na rin na mas lalo pang magulo ang relasyon namin ng anak ko. Kaya hindi na ako naglalakas loob na makialam sa relasyon nila. Ano bang dapat kong gawin para mamulat ang anak ko sa katotohanan? Na hindi karapat-dapat si Kyla para sa kanya. Sana'y matulungan ninyo ako sa problema kong ito, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, LC. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa life ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Madaling sabihin na magpatawad ka para gumaana ang lahat ng mabigat. Pero hindi madaling gawin lalo kung malalim ang sugat na kinikimkim. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang magpatawad kahit labag sa iyong kalooban? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Kim, 30 anyos at gusto ko lang ibahagi sa inyo ang kwento namin ng mga magulang ko. Parehong 60 years old na ang mga magulang ko, Papa Dudut. Ako lang ang naging anak nila, 40 years silang kasal at para sa iba yun na ang definisyon ng forever at panghabang buhay. Sa ganong edad nila at estado sa relasyon, alangan na bang isipin pa nilang magkahiwalay at humanap ng iba. Pero nagkamali ako, Papa Dudut. Posible pala yun. Isang araw ay may nahuli ako.
nahuli ko ang nanay kong may kabit. Ang masaklap pa rito, kinabit niya ang ninong June ko. Hindi ito alam ni Tatay Papadudut. Ako ang unang nakaalam na niloloko niya si Tatay. Kakaiba kasi, ang napansin ko kay Nanay, ilang araw bago ko sila mahuli. Panay ang pagpapaganda niya na hindi naman niya normal na ginagawa. Galit nga siya sa makeup at kahit pabango ay nakakuriputan pa niyang bilhin. Pero isang araw ay kinaibigan niya ang makeup at pabango. Bukod pa doon ay naririnig ko rin siyang may kausap lagi sa cellphone. Pero ginagawa lamang ngayon tuwing umaalis si Tatay at madalas ay sa banyo yayon ginagawa. Minsan may nakapagsabi rin sa akin na nakita nila si Nanay na may kasamang kumakain sa isang malayong fast food sa lugar namin. Hindi ako naniwala noong una pero noong minsang napatambay ako sa fast food na yon, doon ko nakumpirmang kabit nga niya si Ninong June. Nakita ko silang naglalambingan at panay ang tingin sa paligid sa takot na baka may makahuli sa kanila, Papadudut. Mabuti na lamang at magaling akong magtago. Hindi nila ako nakita at galit na galit ako noon habang naglalandian sila. Hindi ko mapigilang makaramdam ng awa kay Tatay. Kaya naman pag uwi ko ng bahay nakapagplano na ako ng gagawin, Papadudut. Kim, nauna ka pa palang nakauwi rito sa bahay kesa sa akin. Dumating na ba ang tatay mo? Hindi pa. Kumain ka na ba? Hindi pa. Teka, ipagluluto muna kita para makakain ka na. Hindi ka ba kakain, Nay? Ay, hindi na. Kumain na ako kanina bago ako umuwi. Mukhang busog na busog kayo ah. Oo nga eh. Naparami yung lanta ko ng fries kanina. Mukha naman. Halata pa sa tiyan nyo. At sa ngiti nyo. Ganon ba yon? Nahahalata sa ngiti ang pagkabusog? Bago yun ah. Mukha naman kasing busog kayo. Busog kayo sa paglalandi. Ano? Saan ka ba talaga totoong nabusog, Nay? Sa fries o sa landi? Ano sinasabi mo riyan? Mabuti pa tulungan mo na lang ako sa kusina para makakain ka na. Hindi talaga sumagot. Ano naman ang isasagot ko? Hindi ko nga maintindihan ang tanong mo. Hindi maintindihan o gusto mo lang takasan? Bakit hindi mo na lang ako diretsahin, Kim? Napagod ako sa pag-commute pa uwi rito. Huwag mo akong simulan. Eh mapapagod ka talagang mag-commute. Ang layo ba naman dito ng fast food na kinainan nyo ni Ninong June kanina? Anong sabi mo? Nay, kung si Tatay maluloko mo, ibahin mo ko. Alam ko nang namamagitan sa inyo ni Ninong June. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Halika na sa kusina para… Sumagot ka, Nay! Huwag mo kong sigawan! Nanay mo ko! At anak mo ako. Kaya kailangan ko ng paliwanag kung bakit nagagawa mo kaming lokohin ni Tatay. Huwag mo kong kausapin ng ganyan. Wala kang karapatan. Mas lalo kang walang karapatan para sirain ang pamilyang to. Ano bang gusto mong sabihin ko? Oh, nahuli mo na ako. Ano pang kailangan? Kung sumagot ka parang natapakan mo lang ang paakot, pwede ko lang palampasin ah. Ni walang sorry, ni walang eksplanasyon. Kahit naman ipaliwanag ko sa'yo, hindi mo pa rin maiintindihan. Talagang walang makakaintindi sa ginawa mo. Niloloko mo si Tatay. Nagmahal lang ako. Dapat si Tatay lang ang mahalin mo, hindi si Ninong. Hindi mo ako maiintindihan. Siguro nga hindi kita maiintindihan. Kaya mas magandang wag na lang natin tong pag-usapan. O anong gusto mong kainin? Iluluto ko. Anong gusto mo? Gusto ko na lumayas ka rito. Huwag ka nang babalik. Ano? Narinig mo ko, alam ko. Gusto kong huwag ka nang magpakita rito at kalimutan mo na kami ni Tatay. Hayaan mo na kami. Hindi namin kailangan ng inang manloloko. Kailangan niyo ko ng tatay mo. Sa ginawa mo, ayaw ka na naming kailanganin. Makakaya na namin to kahit kaming dalawa lang sa mundo.
Papa Dudut, hindi makapaniwala si nanay sa mga sinabi ko. Akala niya ata ay nadadala lamang ako ng emosyon. Akala niya hindi seryoso ang pagpapalayas ko sa kanya. Nagtungo pa siya sa kusina para ipagluto ako at habang ginagawa niya yon, iniimpake ko na ang mga damit niya. Pagkatapos niyang magluto ay nilagay ko na sa harapan niya ang mga bag ng damit niya. Nagulat siya at doon niya na lamang seryoso ako, Papa Dudut. Ayaw niyang umalis, sinabi niyang bahay niya rin yon at nanay ko siya. Pero tinakot ko siya. Oras na hindi pa siya umalis ay sasabihin ko kay tatay ang panloloko niya. At tutulungan ko pa si tatay para idemanda siya. Doon na nga siya natakot, Papa Dudut. Doon siya pumayag na umalis bago siya tuluyang lumabas ng pintuan. Napag-usapan namin na papalabasin lang muna namin pansamantala na magbabakasyon si nanay sa probinsya. At bahala na akong gumawa ng dahilan kay tatay kapag napansin nitong hindi pa bumabalik si nanay. Pagkaalis ni nanay ay siya namang pagdating ni tatay. Napakasakit na makita ang nakangiting mukha ni tatay at walang kaalam-alam sa mga nangyayari. May dala pala itong fries na pasalubong para kay nanay dahil alam niyang paborito niya yon. Sabay na kaming kumain ng niluto ni nanay. Doon ko na rin sinabi kay tatay na nagbakasyon muna si nanay sa probinsya. Nagulat si tatay na hindi man lang nagpaalam si nanay sa kanya. Gumawa na lamang ko ng dahilan para magmukhang tama ang dahilan ni nanay sa biglang bakasyon. Makalipas nga ang ilang linggo, nag-alala si tatay dahil hindi pa rin nagpaparamdam kahit sa text si nanay. Hindi pa rin ako nakaisip ng dahilan para ipaliwanag kay tatay kung bakit hindi na babalik si nanay. Hindi ko talaga pwedeng sabihin kay tatay na niloko siya ni nanay dahil ayokong masaktan ng matindi si tatay. Lumabas lamang ako saglit ng bahay namin noon para makaiwas sa mga tanong ni tatay tungkol kay nanay at pagbalik ko. Laking gulat ko nang makita si nanay sa bahay at nagtatawanan pa sila ni tatay, Papa Dudut. Namiss ko ang tawa mo, darling. Mabuti at naisipan mo nang umuwi. Tay? Nay? Kim, andyan ka na pala. Sakto ang uwi mo. Kakarating lang kanina ng nanay mo. May pasalubong pa sa atin na fries at chicharon. Halika, sumabay ka sa amin na kumain ito. Hindi namin to mauubos. Anong ginagawa niyo rito, Nay? Umuwi na. Namiss ko ang tatay mo eh. At namiss din kita. Panay nga ang pangungulit ko rito kay Kim eh. Sabi ko, puntahan ka na namin sa probinsya para iuwi ka na rito. Kasi naman, hindi talaga ako sanay na wala ka. Lalo sa gabi, hindi ako makatulog kapag walang kumakamot ng likuran ko. Hindi mo pa sinasagot ang tanong ko, Nay. Bakit ka nandito? Bakit ka umuwi? Bakit naman ganyan ka makipag-usap sa nanay mo, Kim? Hindi ka ba masaya na umuwi na siya? Nay, sumagot ka bago ibang maisagot ko kay tatay. Ano bang nangyayari? Naguguluhan ako. Nay, sagot! Malungkot sa probinsya. Wala kayo ron ng tatay mo, hindi ako sanay. Hindi yan ang sagot na kailangan ko. Ano ka ba naman, Kim? Namiss tayo ng nanay mo. Ano pa bang sagot ang kailangan mo? Alam ni nanay kung anong sagot ang kailangan ko. Hindi ako sanay sa buhay probinsya. Alam nyo namang mag-ama yan. Walang mabilhan ng fries doon. Dito sa Manila, kaliwat kanan ang nagbebenta kahit anong oras pa. Ngayong nakabalik ka na, sisiguraduhin kong mabubusog ka sa fries. Kahit anong flavor, bibilin ko para sa'yo. Basta, gabi-gabi mong kakamutin ang likod ko, ha? Oo naman. Papahabain ko lalo tong kuko ko para masarap ang pagkamot. May relasyon sina nanay at ninong Juntay. Nahuli ko silang naglalandian sa isang fast food, nagsusubuan pa ng fries. Ano? Kim! Binibigyan kita ng tsansa para hindi malaman ni tatay ang totoo. Pero hindi ka sumunod sa usapan. Darling, totoo ba ang sinasabi ni Kim? Magpapaliwanag ako. Sige,
Mabuti nga't maipaliwanag mo sa amin ni tatay kung paano mo kami nagawang lokohin. Darling, nadala lang ako ng emosyon. Nung naging busy ka sa trabaho mo, si June ang tumutulong sa akin. Sinasamahan niya ako palagi, lalo kapag wala kayo pareho ni Kim. Kasalanan namin? Hindi ko sinasabing kasalanan niyo. Ang sinasabi ko lang, nalungkot ako. Nalungkot ka? Bakit hindi ka lumapit sa akin para napasaya kita? Bakit sa kumpare ko pa? Mali ko yun, pero tapos na. Nung nahuli kami ni Kim, itinigil ko na yung namamagitan sa amin ni June. Kaya nga bumalik na ako dito matapos akong paalisin ni Kim. Kasi hindi ko pala kaya na wala kayo. Ikaw ang mahal ko, darling. Ikaw lang. Kung ano man yung nararamdaman ko para kay June, dala lang yun ng lungkot. Dala lang yun ng pag-iisa. Pero natauhan na ako. Mahal kita, darling. Mahal din kita, darling. Naipasok mo na ba lahat ng damit mo sa cabinet natin? Hindi pa naman. Mabuti naman. Pakikuha mo na ulit ang mga bag mo at umalis ka na ulit. Papadudot na gulat kaming pareho ni nanay sa mga sinabi ni tatay. Akala ko ay mapapatawad ni tatay si nanay sa panloloko niya. Lalo na nung sinabi niyang mahal niya si nanay. Pero hindi naman pala ibig sabihin na pagmahal mo ang isang tao ay handa mo ulit siyang tanggapin sa buhay mo. Tama ang ginawa ni tatay, nagulat man ako pero sinuportahan ko ang ginawa niya. Nanatiling nakatayo si nanay noon. Hindi sigurado kung seryoso si tatay sa sinabi nito. Hindi rin siya sigurado kung lalapit siya at lalambingin si tatay para magbago ang isipan nito. Pero mariing sinabi ni tatay na ayaw na niyang makita ang pagbumuka ni nanay sa bahay namin. Aaminin kong may kurot sa puso ko ang mga nangyaring yon. Sino ba naman ang gustong makitang maghiwalay ang mga magulang niya, Papa Dudut? Nang wala nang magawa si nanay para magbago ang isipan ni tatay ay kinuha nito ang mga bag niya. At walang paalam na umalis sa bahay. Naiwan kami ni tatay at kapwa kami na hindi nagsasalita ng mga panahong yon, Papa Dudut. Nakatitig lamang kami sa fries na iniwan ni nanay. Nilapitan na yon ang langaw at hindi na rin namin binalak na galawin yon. Naunang tumayo si tatay para pumasok na sa kanyang kwarto. Hinayaan ko naman siya at mula noon ay napadalas na ang pagkukulog niya sa kwarto. Nasaktan si tatay sa mga nangyari at wala akong ibang sinisisi kundi si nanay. Mukhang malabo ko siyang mapatawad sa ginawa niyang pagsira sa pamilya namin. At sana ay hindi siya magawang patawarin ni tatay, Papa Dudut, para hindi na siya muling makabalik sa buhay namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi naging madali kay tatay ang mag-move on kay nanay. Napakasakit ng ginawa niya. Loyal si tatay kay nanay mula noon kahit may mga babaeng lumalapit kay tatay. Baliwala lang sa kanya. Ang puso kasi niya ay nakalaan lamang para kay nanay. Kaya hindi ko maintindihan si nanay kung bakit hindi niya nagawa yon para kay tatay. Hiling ko na sana'y magsisi siya noon sa ginawa niya sa tatay ko. Sobrang sakit na makitang halos wala ng gana si tatay na mabuhay. Kung hindi ko pa siya pipiliting lumabas ng kwarto niya ay hindi pa niya yon gagawin. Maraming bagay ang napabayaan na ni tatay. Lalo na ang relasyon naming dalawa. Halos hindi rin niya ako kausapin noon at hindi naman niya ako sinisisi sa mga nangyari, pero hindi niya alam kung papaano ako haharapin. Para raw kasi siyang napahiya sa panloloko ni nanay. Lalo't ako ang unang nakaalam. Masakit para sa kanya na ang unang makaalam ng panloloko ni nanay ay ako mismo na anak nila. Pilit kong pinapagaan ang loob ni tatay para hindi na niya sisihin ang kanyang sarili.
Nagawa ko naman kahit papaano, Papa Dudut. Paunti-unti nakakalabas na ng kusa si tatay sa kwarto niya. Paunti-unti kahit minsan natitisod ay nagagawa pa niyang makamove on kay nanay. Kaya lang mas maraming beses siyang natitisod. Pero hindi ako mapapagod na alalayan siya sa laban niya. Sa laban namin, kakayanin namin yun ang pinangako ko sa kanya, Papa Dudut. Kim? Tay, mabuti naman lumabas na kayo ng kwarto nyo. Gutom na po ba kayo? Ano bang ulam? Nagluto ako ng adobo. Nilagyan ko ng maraming itlog pugo kasi paborito nyo yan, di ba? Salamat anak. Ipaghahanda ko na po ba kayo? Mamayang konti. Gusto ko lang maupo muna at makaharap ka. Maupo na po kayo. Gusto nyo ba ng maiinom? Hindi na anak. Upo lang talaga ako. Sabihin nyo lang po kung may kailangan kayo Salamat ulit anak ha. Sa lahat-lahat. Aba, parang lumabas lang yata kayo ng kwarto para mag-practice ng mala-teleserye yung pagdadrama. Hindi na rin naman magandang nakakulong sa kwarto. Parang mas malungkot pa nga ron eh. Andun halos lahat ang alaala ng nanay mo. Di ba wala naman na pong gamit si nanay doon? O may natira pa? Hayaan nyo, mamaya habang kumakain kayo liligpitin ko na para maipadala na agad sa kanya. Wala naman na ata siyang natirang gamit. Puro na lang alaala ang natira. At mas nakakalungkot yun. Ay, Tay, ayos lang po ba kayo? hindi ako ayos. Pero at least ngayon, natatanggap ko na ang sitwasyon namin ng nanay mo. Hindi ka na ba niya tinatawagan? Mula nung minura ko siya nung Sabado, hindi na siya ulit sumubok na magparamdam. Sana pala dati mo pa siya minura. Napuno na rin ako. Hindi ko na kinaya pang magpasensya. Imbis na makalimutan ko na siya at ang ginawa niya, lapit pa rin siya ng lapit. Pinapahirapan pa niya ako lalo. Lilipas din yan, Tay. Magtutulungan tayo. Sana nga bumilis na ang paglipas nito para makabalik na ako sa dati. Alam niyo kung anong magpapabilis sa pag-move on ninyo? Alak, Babae! babae at alak. Doon muna tayo sa babae. Ayoko masira ang atay niyo sa alak. Ayoko na ng babae. Sisirain naman niya ng puso ko. Grabehan namang hugot yan. Basta, ayoko niyan. Ibang solusyon na lang. Makakatulong kasi para makalimutan niyo na si nanay kung bubuksan niyo ulit ang puso niyo para sa iba. Malay niyo, may makilala kayo na mas okay kaysa kay nanay. Hindi ka ba kinikilabutan na nirereto mo ako sa iba? Bakit naman po ako kikilabutan? Gusto ko ngang mabura na sa puso mo si nanay kaya nirereto kita sa iba. Ewan ko. Parang hindi naman ako naghahanap. Gusto ko lang ng ibang pagkakaabalahan para mawala sa isip ko ang nanay mo. Pagkaabalahan niyo ng panliligaw. Maliban dyan. Ay, paano kaya kung tumulong ako sa talyan ng Tio Austin mo? Ay, wag doon. Bakit naman? Bihira ang babaeng dumadaan dun Alam mo, mabuti pa. Ipag-init mo na lang ako ng adobo. Ilagay mo na sa plato ko lahat ng itlog ng pugo. Ipaganda mo na rin ako ng sukang may sili at paminta. Damihan mo. Tsaka kung meron pang orange juice, baka naman pwede mo ako ipagtimpla. Damihan mo ng yelo. Ano pa yan? Kakalabas lang ng kwarto, ang dami na agad utos. Abay, gusto mo bang magkulong ulit ako sa kwarto? Pwede naman. Joke lang po, Tay. Welcome back po. Nagkatawanan pa kami saglit ni tatay bago ako tumayo para ipaghain siya ng mga gusto niya. Gumaan ang loob ko na makitang nakakabawi na si tatay. Seryoso ako nung sinabi ko sa kanya, Papa Dudut, na gusto ko na siyang manligaw ng iba. Alam kong matagal pa bago ko siya mapilit. Dahil ang lalaking sobrang nasaktan ayon sa mga nabasa ko ay matagal bago sumubok ulit. Kaya naman naiintindihan ko si tatay kung bakit ayaw pa niyang harapin ang pakikipag-date ulit. Hindi naman ganon kadaling palitan ng 40 years na relasyon. At higit sa lahat ay hindi ganon kadali na magtiwala after kang sirain ng isang taong akala mong panghabang buhay mo nang
makakasama. Naintindihan ko siya pero sana'y maisip niyang tama rin ang buksan ang mga mata at puso para sa iba. Sa pagdaan ng mga araw at linggo ay hindi na nagkukulong pa si tatay sa kwarto. Nagbalik trabaho na rin siya at tuwing day off naman niya ay nagtutungo siya sa talyer ni Tio Austin para tumulong doon at magpalipas ng oras. Yun na papadudot ang naging routine niya. Hanggang isang araw ay tuluyan nang nakamove on si tatay. Paano ko ba nasabi? Nag-aayos na siyang muli. Ilang beses ko na siyang nahuli na pakanta-kanta pa sa harapan ng salamin. Madalas din itong nakatingin sa kanyang cellphone. Halatang may kachat. Kahit ako'y napapangiti na rin noon sa tuwing nakikita ko siyang ganon. Hindi ko muna siya kinausap tungkol sa napapansin ko. Alam kong may nagpapasaya na kay tatay. At hihintayin ko na lamang ang tamang panahon kapag komportable na siyang sabihin yon sa akin. At isang araw nangyari na yon. Malaya na niyang sinabi sa akin na malaya na ang puso niya kay nanay. May nakilala na siyang iba, Papa Dudut. Bihis na bihis ah! Saan ang audition mo, Tay? Huwag mo nang pansinin ang damit ko. Baka mausog. Paano namang mauusog ang damit mo? Kakabagin ba? Lawayan ko na lang pag ganon. Puro kabiro. Tingnan mo na nga lang kung bagay ang pantalon ko sa suot kong sapatos. Bagay naman. Hindi ka ba nagbibiro? Ayoko magmukhang tanga mamaya. Ano bang meron? Wala naman. Pupunta ka ba sa talyer ni Tio Austin? Sa ganitong forma ko, pupunta lang ako ng talyer niya. Saan ka nga pupunta kasi? Basta. Hula ko may kadate ka. Ha, sabi na eh. Hindi ka naman magpapabango ng pagkatapang-tapang kung hindi ka pupunta sa date. Masyado bang matapang ang pabango ko? Oo eh. Hindi bagay sa sapatos mo yung amoy ng pabango mo. Magpapalit na lang ako ng damit. Wag na, maporma na yan. Kukupas din naman yung pabango mo. Sana. Sumakay ka na lang ng tricycle tapos magpaikot-ikot ka dito sa barangay natin hanggang sa maitaboy ng hangin yung pabango mo. Tapos saka mo napuntahan yung kadate mo. Wag mo akong biruin. Importante tong date ko. Ano ba? Masyado bang masangsang ang pabango ko? Ayos lang, Tay. Diyan natin matitesting kung may second date pa kayo ng nililigawan mo. Hindi ko siya nililigawan. Ha? Bakit kayo magde-date? Kasi nobya ko na siya. Wow! Abay ako sa kasal nyo ah. Ikaw ang flower girl. Kailan mo ba siya ipapakilala sa akin? Tsaka na siguro. Kapag kaya mo nang kontrolin yung matabil mong dila. Magpa-practice ako mamaya. Magdamag. Mukhang aabutin ka ng 1 taong practice. Wala akong tiwala na magagawa mong pakalmayin yung dila mo sa loob lang ng 1 araw. Ouch ha? Walang tiwala sa unika-iha mo? Kaya ko to. Lalo may goal ako na makilalang bagong stepmother ko. Mag-usap na lang tayo mamaya. Malilate na ako. Huwag mo na akong hintayin mamaya ha? At magagabihan ako ng uwi. May curfew ha? Hanggang 10 p.m. ka lang. Mag-update ka kundi hindi ka na makakalabas sa susunod. Yan ba ang kayang mag-practice na wag maging matabil ang dila? Wala pang 1 oras. Bagsak ka na. Kahit bukas ka na umuwi, Tay, basta mag-e-enjoy ka. Salamat, Kim. Sana mapakilala mo na siya sa akin ha. Kailangan ko siya makilatis. Huwag nang kilatisin. Maayos siyang tao. Maniwala ka sa akin. Kung ganyan, gusto ko lang siyang makita. Kailangan ko makilala ang babaeng nagpasaya muli sa paborito kong tatay. Papadudot nginitian ako ni tatay sa huling sinabi ko. Napansin kong parang naluluha pa siya pero nagawa niyang kontrolin. Sa huli ay natusan ko na rin siyang magpalit ng polo. Masyadong masangsang ang amoy ng pabango niya. Baka yun pa ang maging dahilan ng hiwalayan nila ng girlfriend niya. Hindi naman ako papaya. Hindi ko pa nga nakikilala
Nang makapagpalit na nga si tatay, nagmadali na itong umalis. At nang makalabas siya ng bahay, agad ako nag-text sa kanya at binilinan siya tungkol sa mga babae. Baka sakaling makatulong lang para lalong ma-inlove sa kanya ang kanyang bagong karelasyon. Sinabi ko na lagi niyang purihin ang itsura ng girlfriend niya. Huwag din niyang kakaligtaang makinig sa mga kwento ng girlfriend niya kahit gaano pa yon kahaba. Dapat siya rin ang magbayad sa mga date nila. Uso na nga ang equality pero iba pa rin sa pakiramdam na kayang mag-provide ng isang lalaki. Makalipas ang ilang araw dahil sa kakakulit ko kay tatay, ipinakilala na niya sa wakas ang bagong nagpapasaya sa kanya, si Tita Len. Mas bata lang si tatay sa kanya ng 5 taon. Mahiyain at mabait si Tita Len, malayo ang ugali nito kay nanay. Maayos naman siya sa amin at nakita kong nagpapasaya talaga si Tita Len sa buhay ni tatay. Doon ko na na-realize na may kirot ng kaunti na makitang hindi na kami buong pamilya. Doon lang nag-sink in sa akin na nasa panibagong yugto na kami ng mga buhay namin, Papa Dudut. Pero higit sa kirot, mas dama ko ang saya. Dahil sa wakas ay nakapag-move on na kaming pareho ni tatay kay nanay at sa mga ginawa nito sa amin. Yun ang simula namin at sana'y magtuloy-tuloy na sa tulong ni Tita Len. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nagtuloy-tuloy ang pagiging masiyahin ni tatay mula nang naging sila ni Tita Len. Hindi na nga ito halos sumuuwi noon ng bahay, Papa Dudut. Mas madalas na itong nag-i-stay sa bahay ni Tita Len. Sabi naman kasi ni tatay mas malapit sa trabaho niya ang bahay ni Tita Len kaya doon siya madalas. Hindi lang kasi namin na nag-i-enjoy niyang makasama ang bago niyang GF. Hindi ko na lang kinontra. Hinayaan ko na lamang siya at umuwi lamang siya noon para maglambing sa akin para malabhan ko ang mga damit niya. Wala namang problema yon sa akin. Maliit na bagay lamang yon. Gusto ko lang talagang makitang masaya siya at nangyayari na nga. Parang kailan lang ay halos hindi siya mapalabas sa kwarto. Tapos isang araw ay lagi na lamang itong nasa labas ng bahay para kitain ang GF niya. Isang araw hinintay ko ang pagbabalik ni tatay. Gusto ko siyang kausapin tungkol sa bala kong setup namin. Nami-miss ko rin kasi siya na makasama. Halos isang beses na nga lang sa isang linggo kung umuwi siya at para pa yon sa paghahatid niya ng labada. Muli ay wala akong reklamo sa mga labada niya, masaya ako para sa kanya. Kaya lang ay gusto ko silang makasamang dalawa ni Tita Len sa bahay palagi. Kaya gusto ko na ayain na niya si Tita Len na tumira sa bahay namin para naman may panahon pa ako para makilala ang GF ni tatay. Sa text ko lang kasi madalas nakakausap si Tita Len at parang nabibitin ako noon. Gusto kong makilala pa siya at para mas makilala siya, gusto ko na siyang makasama sa iisang bubong kasama si tatay, Papa Dudut. Grabe, tambak na naman ang inuwing labahin. Naparami ako ng palit. Nag-out of town kasi kami ni Tita Len mo. Eh di sana all. Magnobyo ka na rin kasi. Para hindi ka sana all ng sana all dyan. Sana all lang ako ng sana all pero sa totoo lang, wala naman talaga akong pakialam. Ayaw mo lang magkaroon ng nobyo. Ay nako, kaya ako nagsana all kasi gusto ko sumama rin sa inyo ni Tita Len sa mga pa-out of town ninyo. Eh bakit ka sasama? Istorbo ka pa sa lambingan naming dalawa. Eh kung ayaw nyo ako isama sa out of town nyo, dito na lang kayo tumira sa bahay. Ang ayos naman ng segue mo, anak. Ang tagal ko na kasing gustong sabihin sa inyo to, Tay. Kaya lang, hindi ko naman kayo matsyempohan. Lagi kayong wala dito sa bahay. Pasensya ka na talaga kung paminsan-minsan na lang ang uwi ko rito. Ang Tita Len mo kasi, gusto lagi akong kasama. At gusto ko rin sana kayo makasama. Kaya sana, kung pwede, para ayos ang lahat, magsama-sama na lang tayo dito sa bahay.
Parang alanganin, anak. Oh, bakit naman alanganin, Tay? Saan mo ba gustong tumira? Sa bahay ni Tita Len? Ayaw mo na ba rito sa bahay natin? Ang ibig kong sabihin, parang alanganin pa ako na magsama kaming dalawa sa iisang bubong. Bakit naman alanganin? Halos araw-araw na nga kayo magkasama. Hindi pa ba masasabing nagli-live-in na kayo? Ayoko lang sigurong matawag na ganun. Tsaka nagsisimula pa lang naman kaming dalawa. Normal lang naman siguro yung halos araw-araw ako ron. Pag naglaon, baka manawa rin ako at umuwi na rito palagi. Tay, 60 years old ka na, hindi na kayo mga teenager. Walang masama kung magsasama na kayo. Mas advisable pa nga eh. Ewan ko, tsaka na natin pag-usapan. Hindi ako komportable. Parang alam ko na kung bakit. Ano na naman ba ang ibibintang mo? Dahil ba kay nanay? Bakit naman naisingit mo pa ang nanay mo sa usapan? Baka lang kasi kaya ka naiilang na dalhin dito si Tita Len dahil minsan naging bahay to ni nanay. Baka. Pero Tay, 1 taon na rin namang wala si nanay dito. Naitaboy na siguro natin lahat ng mga alaala niya rito, no? Wala nang bahid si nanay dito. Kaya iuwi mo na si Tita Len. May blessing kayo sa akin. Susubukan ko siyang kausapin. Pero hindi ako makakapangako. Kasi parang alanganin talaga eh. O sige, hindi ko na kayo pipilitin. Salamat anak. Pero kung pwede kayong konsensyahin. Ano na naman yan? Lagi na lang kasi ako naiiwang mag-isa rito eh. Wala na nga akong nanay, wala pa akong tatay. At natuloy na nga ang pangungonsensya. Napakagaling. Kasi naman lagi na lang ako mag-isa rito. Sa una lang pala masaya. Habang tumatagal, nakakatakot na. Hayaan mo, dadalasan ko na ang pag-uwi ko rito. At sana kasama mo na si Tita Len noon. Maaasahan ko ba yun, Tay? Hindi mo talaga ako titigilan hanggat hindi ako pumapayag, no? Hindi talaga. Ay, ayusin mo ang paglalaba mo ng damit ko. Pag-iisipan ko ang paglilibin namin ng nobya ko. Dapat pumayag ka na, ha? Kasi kung hindi, pagsasamahin ko mga puti mo sa dekolor. Bago pa man natapos ang paglalaba ko ay napilit ko na si tatay na pumayag na doon na sila tumira sa bahay. Wala kasing saya sa pakiramdam. May makakasama na akong muli, Papa Dudut. At higit sa lahat ay pakiramdam ko sa tulong ni Tita Len ay madadagdagan ng saya sa bahay namin. Sa presensya niya, feeling ko ay parang kumpleto na muli ang pamilya ko. Basta pumayag lamang sila. Nakita ni tatay kung gaano ako kasaya noon. Kaya hindi na niya binawi ang sinabi niya. Kinulit ko pa nga siya para tawagan si Tita Len. Tinawagan naman ni tatay at sinabi ang plano naming dalawa. Ginanahan tuloy akong tapusin ang maagang labada ko para mapag-usapan na namin ni tatay ang plano sa paglipat ni Tita Len sa bahay. After ko maglaba ay nilista ko na kaagad lahat ng kailangan sa paglipat ng GF ni tatay sa bahay namin. Hindi ko sinayang ang oras. Inayos ko kaagad ang bahay para hindi naman nakakahiya kay Tita Len kapag dumating siya. Umalis ulit si tatay para kausapin na raw ang nobya niyang ililive-in niya. Nagkatuksuhan pa kaming dalawa bago siya umalis. Ilang araw na hindi umuwi si tatay dahil marahil inaasikaso nila ni Tita Len ang mga gamit niya sa paglilipat. Kinuha kong pagkakataon yon para makapag-ayos na ng buong bahay. Inuna kong iayos ang kwarto ni tatay. Sinigurado kong walang kahit ni isang naiwang gamit doon si nanay. Gusto ko siyempreng maging komportable si Tita Len. Mabilis lamang ako natapos. Nakahinga ako ng maluwag nang mabura ko na ng tuluyan ang lahat ng alaala ni nanay sa bahay. Pagkatapos noon ay tumawag si tatay para sabihing pauwi na siya. Makalipas nga ang 2 oras ay kumatok na si tatay sa pinto, Papa Dudut. Welcome home, Tay! Asa nang yung pinakamamahal na nobya, ha? Magkaiba kami ng sinakyang taxi.
Hindi kasi nagkasya yung mga gamit niya sa isang taxi. Magkasunod lang kami halos. Pakitulungan mo naman ako rito sa ibang gamit. Sige po, pumasok na po kayo. Ang linis ng bahay Siyempre, hindi naman pwedeng marumi ang madadatnan ni Tita Len, nakakahiya. Tsaka pati kwarto nyo, nilinis ko na rin. Hindi mo na sana pinakialaman yun. Kaya ko namang linisin yun. Sinipag ako Tsaka para masiguro ko na rin na walang kahit isang gamit ni nanay na naiwan doon. Wala na ba? Bukod sa 2 bra at isang sando, wala naman na. Huwag ka mag-alala, tinapon ko na rin yung mga yon. Walang madadatnan si Tita Len dun sa kwarto mo maliban sa mga gamit mo. Andiyan na si Tita Len! Hello, Tita Len! Nay? Anong ginagawa mo rito? Kumusta anak? Umalis na kayo. Anak, mag-usap tayo. Wala tayong dapat pag-usapan, Nay. Tapos na kayo sa buhay namin. Tsaka, parating ng girlfriend ni tatay. Kaya please, umalis na kayo para hindi na kayo magkaabutang dalawa. Kim! Anak, kailangan nating mag-usap. Tay, pinapaalis ko lang si nanay bago siya maabutan ni Tita Len dito. Hindi mo kailangang paalisin ang nanay mo dahil walang Tita Len na darating. Anong ibig niyo sabihin? Papasukin mo na muna ang nanay mo. Hindi pwede! Kahit hindi pa dumating ngayon si Tita Len, hindi pa rin pwedeng pumasok si nanay dito. Anak, makinig ka naman. Hindi, Tay. Hindi pwedeng susulpot lang ulit dito si nanay para guluhin tayo. Hindi siya basta-bastang sumulpot, anak. Anong ibig niyo sabihin? Nagkabalikan na kami ng tatay mo. Yun ang ibig niyang sabihin. Tay? Ay, tama ang sinabi ng nanay mo, anak. Hindi ko maintindihan. Paano si Tita Len? Alam niya ba to? Alam niya dahil kasabwat namin siya. Mas lalo niyong pinagulong usapan Hindi ko kayo maintindihan. Anak, alam ko ayaw mong makinig sa akin. Talaga? Pero kailangan. Nagkaayos na kami ng tatay mo. Ilang buwan na ang nakakaraan. At niloko niyo si Tita Len? Hindi namin siya niloko. Kasabwat namin siya. So, ako lang palang naloko? Hindi ka namin niloko, anak. Anong tawag niyo rito? Hindi lang kasi talaga namin kayang sabihin sa'yo na nagkabalikan na kami noon pa ng nanay mo. Ramdam ko pa kasi ang galit mo sa kanya noon. At mas lumala pa ang galit ko ngayon dahil sa ginawa niyo. Hindi namin sinasadyang galitin ka at saktan ka, anak. Kaya lang, nagmamahalan talaga kami ng tatay mo. Kaya habang alam namin na hindi ka pa handa sa akin, nakipag-usap ako sa kaibigan kong si Len na kung pwede magpanggap muna siyang karelasyon ng tatay mo. Habang hindi pa kami nakakaisip ng paraan para mapaamo ka. At saan niyo nakuha ang idea na mapapaamo niyo ako sa pagpapanggap at pagsisinungaling niyo? Nag-iisip ba talaga kayo? Patawarin mo kami, anak. Pero sa ayaw at sa gusto mo, magsasama ulit kami rito ng nanay mo. Hindi na kami magkakahiwalay. Kahit ano pang sabihin mo. Patawarin mo na lang kami para matapos na to. Darling, pumasok ka na. Para akong ninakawan ng lakas ng mga oras na yon, Papa Dudut. Wala ko nagawa kahit nakaharang na ako noon sa pinto para hindi makapasok si nanay. 2 na sila ni tatay na magkakampi. Ano pang laban ko? Tahimik ko silang pinagmasdang 2 habang nagtutulungan sa pagpasok ng mga gamit ni nanay sa kwarto nila. Halos maiyak na ako noon sa kinakatayuan ko. Pero pinili kong tapangan ang loob ko. Ayokong makita nilang natalo nila ako. Nang tuluyang makapasok silang 2 sa kwarto ay nagmadali naman akong lumabas ng bahay para takasan ang galit ko sa kanila. Doon ako nagsimulang umiyak, Papa Dudut. Bakit hindi nila maunawaan na napakasakit ng ginawa nila? Para akong trinaydor ng mga magulang ko. Ang sakit lang isipin, masama ang loob ko kay tatay lalo't ako pa naman ang naging kakampi niya ng mga panahong ginupo siya ng sakit sa pagtataksil ni nanay. Tapos ngayon, ako naman ang pinagtaksilan nilang 2. Bakit nila nagawa yon sa akin? Hindi ko maintindihan at hindi ko kayang tanggapin. Sa ngayon ay wala na akong nagawa nang bumalik si nanay sa bahay.
Hindi ko sila pinapansing dalawa. Madalas akong wala sa bahay at hindi naman nila ako hinahanap. Mas lalong sumama ang loob ko sa kanila at hindi ko alam ang gagawin ko. Hirap akong magpatawad lalo't dalawa na silang nakagawa ng mali sa akin. Hindi ko pa nga magawang makalimutan ang ginawang panloloko ni nanay kay tatay tapos nadagdagan na naman sila ng bagong ikakasama ko ng loob. Ano po ba ang dapat kong gawin sa sitwasyon ko? Sana'y matulungan niyo ako, Papa Dudut, at hindi ko na rin kasi alam ang gagawin. Sana sa tulong ng number 1 ninyong programa ay malaman ko ang gagawin ko. Sana po ay makapagdesisyon na ako ng maayos sa dapat kong gawin sa aming pamilya. Maraming salamat po. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kim. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mundo ng pag-ibig, may pagmamahalang umuusbong pa lamang at meron din namang natutuldukan. Ngunit sa isang relasyon, na pagkasundo ang tapusin na lang ay posible pa kayang maibalik sa kung paano ito nasimulan. Ikaw kabarangay, kaya mo bang magbigay ng second chance sa taong dati mo ring minahal? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa inyong mga tagapakinig. Ako po si Maiko, 30 years old at taga Makati. Social media manager ako ng isang private company, Papa Dudut. Mula nang magkakatrabaho ako ay bumukod na ako sa mga magulang ko at nag-decide na lamang na mangupahan. Gusto kong simulan yung kwento ko sa naiibang paraan. Sa halip kasi na sa simula ay sa dulo ko ito uumpisahan. Boyfriend ko na po si Jomel for almost 7 years. Magkaedad lamang kami at nagtatrabaho naman siya bilang isang full-time barista. College pa lamang kami noon nang magsimula kaming magligawan. Patuloy na tumatag ang relasyon naming dalawa kahit nakatapos na kami ng pag-aaral. Pareho namang boto ang pamilya namin sa isa't isa. Sabi pa nga nila ay suportado nila kami kung babalakin na naming magpakasal after college at nakahanap na ng trabaho. Hindi ko na nga mabilang kung ilan na yung mga nakapagtanong sa amin kung kailan daw kami ikakasal. Napag-uusapan naman namin yon ni Jomel pero alam namin na pareho kaming hindi pa handa ng time na yon. Yung pinakamalapit na lang sa pagpapakasal na nagawa namin ay ang pagli-live-in naming dalawa. Nagsama kami sa isang apartment at naging masaya na rin naman, Papa Dudut, lalo na't mahal namin ang isa't isa. Habang nagpapatuloy ang pagli-live-in namin, sunod namang naging tanong ay kung kailan kami magkakaanak. Alam naman naming hindi pa rin kami handa sa ganong responsibilidad. Pero gusto naming subukan na maging isang magulang, Papa Dudut. Yun ay para maging handa na kami sakaling dumating na ang pagkakataon na magkakaanak na kami. Pero nang time na yon ay hindi bata ang naisip naming alagaan, kundi isang pusa. Maaring weird yon para sa iba pero marami rin naman talaga na mas piniling maging fur parent muna. Isa sa napaka-cute na ragdoll cat nga ang nabili namin. Puting-puti po ang balahibo niya.
Medyo brown yung dulo ng tenga at kulay blue naman ang mga mata. Unang kita ko pa lamang sa pusang yun ay gumana kaagad ang pakiramdam ko kaya hindi na kami nag-alinlangan pa na bilhin yon kahit medyo may kamahalan pa, Papa Dudut. Pinangalanan naming Yan ng alaga naming pusa. Sa katunayan ay para na rin kaming may anak dahil alagang-alaga namin yon at sobra-sobrang atensyon pa ang naibibigay namin. Perfect na nga para sa amin ang ganong klase ng setup, Papa Dudut. Pero hindi lang namin inaasahan noon na habang tumatagal ang pagsasama namin ay mas nakilala pa namin ang isa't isa. Saka lang namin napagtanto na marami pala kaming pagkakaiba. Hanggang sa naging dahilan na yon ang madalas naming pagtatalo. At dumating na lamang din yung araw na nagpasya na kaming tapusin ang relasyon namin na matagal naming inalagaan, Papa Dudut. Simulan na natin yung hatian ng mga gamit dito sa bahay. Itong mesa, sa akin na to. Kailangan ko to para sa bagong apartment na nakuha ko. Okay, yung sofa naman yung sa akin. Alam mo namang hilig kong humilata dyan after work. Sige, pero yung throw pillows, sa akin yan ah. Ako nagpagawa niyan sa friend ko. Sure, yung microwave oven sa akin na lang yan. Di ka naman mahilig gumamit niyan. Delikado kasi yan kaya ayoko talaga. Mabubuhay naman ako nang hindi gumagamit ng oven, no? Walang delikado. Praning ka lang masyado. Pag-aaway na naman ba tayo? Tuloy na lang natin tong hatian ng mga gamit para matapos na. Kung sa'yo yung microwave, sa akin na yung TV. Uy, teka. Ako bumili niyan eh. Ikaw yung bumili, pero 30% din yan yung binayaran ko. Baka nakakalimot ka. Loan ko yung ginamit na pambili. At ako rin nagtuloy sa pagbabayad nun. Still, may 30% pa rin akong ambag sa TV na yan. Bumili ka na lang ng bago. Kaya mo naman eh. Mas malaki sahod mo kaysa sa akin, di ba? So hanggang ngayon, issue pa rin na mas malaki sahod ko kaysa sa'yo, ganon? Sabi ko na nga be. Dati yon. Siyempre hindi na ngayon. Bakit pa? Eh hiwalay na rin naman tayo, di ba? Baka ikaw na lang nag-iisip nun. Ba't defensive ka? Ikaw naman nagsimula ah. Akala ko ba maghahatian na lang tayo ng mga gamit? Parang gusto mo pang magsimula ng away eh. Seryoso? Ako pa talaga? Ay, ano pa nga bang bago? Daming satsat. Tuloy na natin. Fine, sa'yo na yung TV. Hindi rin naman ako mahilig manood. Ikaw lang naman nag-e-enjoy dyan. Yan! Ganyan sana para di na tayo magtatalo pa. Yabang. Basta yung aircon sa kwarto, sa akin na rin yun ah. Sure. Paano si Ian yan? Paano nga ba? Eh di naman natin pwedeng hatiin yan. Malamang. Kaya nga pag-uusapan natin ngayon, di ba? Mukhang matatagalan pa to. Pwede bang sa susunod na araw na lang? May meeting pa kasi ako eh. Yan ka na naman eh. Kahit ngayong hiwalay na tayo, hindi mo pa rin talaga magawang magbigay ng oras para sa mga mahalagang bagay. Di naman sa ganun. Nakaschedule na kasi yung meeting ngayon. Alam ka namang di ako umattend dun. Mabilis lang to, huwag ka mag-alala. Hindi ko uubusin yung precious time mo. Nakakahiya naman kasi sa'yo, no? Napaka-busy mo nga palang tao. Ay, Maiko, ano ba? O bakit? Yun naman kasi yung ipinapakita mo lagi. As if naman ikaw lang yung busy sa ating dalawa. May mga importante rin akong gagawin pero inuna ko muna to. Naglaan ako ng oras kaya please lang. Gawin mo rin naman yung part mo. Ang dami mo pa talagang sinasabi. Diyan ako bisit na bisit eh. Pwes pareho lang tayo. Hindi ako natutuwa sa'yo. Kaya nga gusto ko na matapos to. Sige, para wala nang gulo. Tapusin na natin to. Papa Dudut, nagkausap na rin naman kami noon ni Jomel tungkol sa 4 baby namin na si Yanyan. Nagkasundo kami na mula Lunes hanggang Miyerkules sa akin si Yanyan at Huwebes hanggang Sabado naman ay kay Jomel. Sa Linggo ay salitan kaming dalawa depende sa schedule namin sa trabaho.
Laking pasasalamat ko na lamang dahil kahit para sa sandaling yun na lamang ay nagkasundo kaming dalawa. Habang nag-uusap kami noon ay hindi ko maiwasang tumitig sa mukha niya at balikan ang mga nakaraan namin. Hindi ko maiwasang alalahanin ang panahon na hindi pa kami napapagitnaan ng kahit na anong pride. At hindi pa namin masyadong pinapansin yung mga pagkukulang at pagkakamali ng bawat isa sa amin. Hindi pa kasi big deal sa amin noon ang mga bagay na yon. Pero syempre, hindi ko naman magawang sabihin yon sa kanya at alam ko at malinaw naman sa akin na tapos na kaming dalawa. Pareho naming ginusto ang desisyon na yon at aminado naman ako na wala na rin akong balak na makipagbalikan pa sa kanya. Nasagad na rin kasi ako noon sa sitwasyon namin at hindi ko na alam kung papaano pa siya pakikitunguhan gaya ng dati. Pero siguro naman ay hindi na rin masama na sariwain ulit ang mga alaala naming dalawa. Parte naman yon ng masayang pagsasama namin at yun din ang patunay na meron din namang magandang nangyari sa tagal naming nagsama. Lalo na nga noong panahon na una naming nabili sa pet shop ang 4 baby namin na si Yan Yan. Naman ang pusang to, nakakagigil. Oh, huwag mo na masyadong panggigilan. Marupok pa buto niyan. Kasi baby pa, ganon? Oo, di ba nga? Kaya tayo bumili ng pusa kasi ito yung magiging baby natin, pansamantala. Habang di pa tayo ready na maging parents sa totoong baby natin. Sa ngayon, cute na kuting muna. Pero paano kung hindi pala tayo fit para maging parents? Baka mag-fail lang tayo. Bakit ba kasi ang nega mo? Kung kaya ng iba, kaya rin natin yon. Konting tiyaga lang. Tsaka it takes time naman talaga. Hindi naman agad-agad perfect parents na tayo. Yung pagiging parents sa totoong anak natin ang tinutukoy ko, ha? Alam ko. Kaya nga ngayon pa lang, kahit sa pet lang muna, i-practice na natin yung responsible parenting. Huwag ka na mag-worry masyado dyan. Ang advance mo kasi mag-isip Sorry naman, medyo natakot lang. Hindi kaya biro maging isang parent. Malaking responsibility na yung nakaatang sa atin noon. Hindi na yung gaya ng ginagawa natin sa mga pamangkin natin na hihiramin lang tapos kapag hindi na kaya o nagsawa na, ibabalik sa parents. At kapag nagkaanak na tayo, di natin pwedeng sukuan yun at ibalik sa sinapupunan mo yung bata pag di na natin kaya. Challenging nga. Yun na nga. Ay, tara na nga. Gigil na ako Gustong gusto ko na siyang iuwi. Siya lang? Funny mo, syempre kasama kitang iuuwi, no? Sinong tatay yung ama nitong anak natin, ha? Panagutan mo ko. Uy, hinaan mo nga boses mo. Baka mamaya isipin ng mga nakakarinig na nabuntis talaga kita. Tapos ayaw ko panagutan. Basta, iuuwi rin kita. Kala ko iiwan mo na ako Pwede ba yun? Nagsasama na nga tayo sa isang bubong At nagbabahay-bahayan. Alam mo, sira ka talaga. Okay nang sira. Basta sa'yo lang may tama. Ang corny. In fairness, ngayon ka lang naging ganyan. Grabe naman sa corny. O siya, tama na to. Iuwi na natin yung anak natin. At simulan na natin i-practice yung pagiging responsible parents. Wow, parang tunay Ay wait, bibili pa pala tayo ng gatas niya at mga laruan. Doon na lang tayo sa kabilang pet shop. Mukhang mas mura doon kesa dito. At nagsimula na nga. Certified nanay ka na nga, babe. Ha? Dahil lang sa gatas at mga laruan niya? Siyempre hindi lang dahil doon. Ano? Kuripot ka na rin di ba ganyan na ganyan yung mga nanay? Natututo na magtipid. Kung saan mas nakakamura, dun sila. Kasi mahal naman talaga dito sa pet shop na to. Tsaka ang laki kaya ng… Shh! Okay na, mami. Okay na. Tara na dun sa kabilang shop. A mother knows best nga, di ba? Tara na nga. Papa Dudut,
Yun yung panahon na puno pa kami ng matatamis na ngitian, masasayang tawanan at madamdaming mga pangako sa isa't isa. Yung parang wala pa kaming ibang iniisip dahil maayos naman ang relasyon namin at estado sa buhay. Pero hindi ko akalain na posible rin palang matapos yon. Unti-unti kaming nawala ng gana sa relasyon namin hanggang sa magising na lamang isang araw na hindi na namin gusto ang isa't isa. Pareho na kaming sumuko sa mga dumating na mga problema at sa malaking pagkakaiba namin sa mga bagay-bagay. Doon na nga papadudot mas nanaig yung pride at tuluyan ng sinibak yung natitirang pag-asa na meron kaming dalawa ni Jomel. Tanggap na naming pareho yon at wala nang gustong makipagbalikan pa. Ipinagpasalamat na lang namin na natapos ang relasyon namin na hindi kasing gulo tulad ng sa iba. Walang parinigan sa social media at walang siraan na naganap sa mga kaibigan. Kumbaga ay naging civil pa rin sa isa't isa. Kung kailangan mag-usap pa rin kahit tapos na kami ay nag-uusap pa rin talaga. Hindi na namin kailangang i-block ang isa't isa sa Facebook at hindi na rin namin kailangang magpaka-sad girl o sad boy sa isang tabi. Yun kasi yung kagandahan sa pagiging mature naming dalawa. Kinailangan naming i-handle ng mas maayos ang naging breakup namin. Lalo na't nasimulan na rin yung pagiging parent sa fur baby naming si Yanyan. Ewan ko ba, Papa Dudut, pero siya na lang talaga ang dahilan kaya meron pa rin kaming koneksyon sa isa't isa sa kabila ng naging breakup naming dalawa. Inisip na lang namin na ginagawa lang namin yon para sa alagang nagbigay rin ng kulay sa nakaraan naming pagsasama noon na naging masaya naman kahit papaano, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging mahirap ang simula ng pagiging for parents o magulang para kay Yanyan. Doon ko lang kasi na-realize na ganun pala ang pakiramdam ng mga mag-aasawang nagkakahiwalay at naghahati-hati lang sa responsibilidad sa mga anak nila. Alam naman naming pusa lamang si Yanyan pero syempre parang anak na ang turing namin sa kanya. Kaya hindi rin namin mapabayaan. Ang daming nagpapayo sa amin na ipamigay na lamang si Yanyan. Naging option na rin namin ang bagay na yun noon at pinag-usapan pero sa huli ay pareho naming hindi kaya na ipamigay na lamang ang alagang napamahal na sa amin ng sobra. Isipin nyo na lamang yung pakiramdam ng isang magulang na ipamimigay ang anak niya. Masakit yon lalo na naroon kami pareho at nasubaybayan namin kung papaano lumaki si Yanyan. Dahil sa schedule namin sa pag-aalaga sa 4 baby namin, ay nahirapan din itong mag-adjust kasi paiba-iba ito ng bahay na pinupuntahan. May kalayuan din kasi ang napili kong lipatang apartment sa bahay ni Jomel. Pero nang tumagal na rin naman na ganon ang setup namin ay mukhang nasanay na rin naman si Yanyan. Nung nagsimula yung pagpapalitan namin sa pag-aalaga sa 4 baby namin, napansin ko na ang pananamlay nito. Agad naman akong nag-worry noon kaya pinatignan ko na kaagad sa vet. Pero noong masiguradong wala naman po itong sakit ay saka ko lang napagtanto na nararamdaman din pala ng mga pusa ang problema ng 4 parents nila. Dati kasi nakikipagkulitan pa sa amin si Yanya na parang isang bata. Isa kasi yon sa katangian ng ragdoll cats na nagustuhan ko. Friendly sila sa mga tao. Pero noong maghiwalay kami ni Jomel ay nagkaroon din ng pagbabago sa alaga namin. Hanggang sa napadalas na nga rin noon ang pagtatalo namin tungkol sa pag-aalaga kay Yanyan, Papa Dudut. Ka lang. Sorry, na-traffic lang. Paanong traffic? Sabi sa balita, maluwag naman yung kalsada.
Lalo na dun sa area mo. Talagang inala mo pa yon para may dahilan kang awayin ako ngayon? Kasi lagi kang nagsisinungaling. Yan! Ganyan ka na naman. Magbubunga nga para patahimikin ako. Di na nga tayo pero di ka pa rin nagbabago sa ugali mong yan eh. Nakakarindi, Maiko. Talaga maririndig ka sa akin kung hindi ka titigil sa pagsisinungaling. O sige na. Nagsinungaling ako. Napasarap lang naman yung tulog ko kasi napuyat ako kagabi. Nagkayayaan kaming mag-inuman nung pinsan kong galing pa sa Bacolod. O ano, masaya ka na? Kita mo na? Hindi naman ganun kahirap magsabi ng totoo pero nagpapalusot ka pa rin. Pwede namang sabihin na lang agad yung dahilan. Hindi yung magtatagpi-tagpi ka pa ng kasinungalingan. Tagpiin mo kaya bunganga mo, mas madali yun. May sinasabi ka? Wala. Sabi ko nasa na yung mga gamit na kailangan ni Yan para makaalis na kami. Eto, dalhin mo na tong kama niya. Siguradong sa basahan mo na naman siya patutulugin. Paano ka naman nakakasiguro? Nakita ko yung pinost mong selfie. Sa basahan siya natutulog. Sus, minsan lang naman yun. Di naman lagi. Pero sige, dalhin ko na lang din yan para mas komportable siya. May gatas pa ba siya doon? Isang inuman na lang niya yung nasa bahay. O sige, kunin mo na rin tong gatas niya rito para may stock ka na doon. Wag na. Bibili naman ako bukas eh. Lagi mo na lang sinasabi yan pero hindi ka naman talaga bumibili. Nagkataon lang naman na nakalimutan. Masyado ka namang judgmental. Nagkataon pala yung lagi. Kahit nung tayo pa, katwiran mo na lagi yan eh. Lahat na lang nakakalimutan mo. Dami mong issue. Eh ikaw, issue naman sa'yo yung pagiging nagger mo. Wala na nga tayo pero ganyan ka pa rin. Hindi naman ako magbubunga nga ng walang dahilan eh. Magbago ka na rin kaya para hindi na ako napapagod kakabunganga dito. Bakit pa? Wala nang tayo, Maiko. Magbago man ako o hindi, wala ka nang pake doon. Ah, ganon? Baka nakakalimutan mo. Fair parent pa rin tayo. Kaya dapat lang na matuto ka naman maging responsible. Tama na nga! Para sa gatas lang ni Yan kung saan-saan pa napunta yung usapan. Pinag-aawayan pa kahit di naman kailangan. Hayaan mo, bukas bibili ako ng gatas niya after work. Akin na yung kama, alis na kami. Iti-text kita para maalala mo. Wag na, di na kailangan. Kailangan. Kasi makakalimutin ka. Kilalang kilala na kita, no? Pwede ba? Kahit minsan lang magtiwala ka naman sa akin. Kahit ngayon lang. Masyado mo kasing minamaliit yung kakayahan ko bilang fur daddy ni Yan. Sa tono mo kasi, parang ikaw lang yung nagmamalasakit sa kanya. Hindi naman ganun yung… Please lang, tama na. Aalis na kami ni Yan. Papadudot lagi na kaming gano'n ni Jomel at para kaming mga aso't pusa na lagi na lamang pinagtatalunan kahit simpleng bagay lang naman ang kadahilanan. Away dito, away doon. Pakiramdam ko nga ay mas lumala pa kami noong wala na kaming relasyon. Siguro'y dahil na rin yon sa mga unresolved issues namin sa isa't isa. Kaya hindi namin yon mapigilang ilabas tuwing nagkikita kaming dalawa noon. Pero tingin ko rin naman ay matatapos din yon. Konting adjustments lang at pwede pa rin naman kaming maging magkaibigan ni Jomel. Kailangan ko lang din siguro na iwasan yung kinakainisan niya sa akin tulad noong lagi akong nagbubunganga sa kanya. Pero syempre magagawa ko lamang yon kung mababawasan niya rin ang pagiging irresponsable niya. Lalo na at mag-isa na lamang niya. Wala na ako roon para laging mag-remind kung ano ang dapat niyang gawin para kay Yan. Hindi naman naging madali para sa akin na mag-adjust para kay Jomel. Talo pa kasi niya yung isang bata sa katigasan ng ulo niya. Although mature naman siya pagdating sa ibang bagay. Sadya lang talaga na pagdating sa akin o sa mga paalala ko sa kanya ay doon kami nagkakaroon ng mga problema. Pakiramdam ko tuloy, Papa Dudut, ay mas kailangan pa siyang alagaan kesa kay Yan ng mga panahong yon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, Papa Dudut, ay sinubok ang pagiging for-parent namin. At sa ganito ngayon nangyari, Papa Dudut. Maiko, ano nangyari? Gabing-gabi na pinapunta mo pa ako rito. Jomel! Si Yan! Bakit? Ano bang nangyari sa kanya? Dalhin na natin siya sa ospital. Bakit sa ospital? Pusa yan.
Baka sa vet. Ano ba? Wala akong oras makipaglokohan sa'yo. Di naman ako nakikipaglokohan sa'yo. Kinorek lang kita. Tsaka, kumalma ka nga. Ano ba talagang nangyari? Kanina pa ako nagtatanong, di mo naman sinasagot. Paano ako kakalma? Kanina pa nagsusuka si Yanyan at hindi na kumakain. Nakahiga na lang siya tapos sobrang tamlay niya. Ngayon lang to nangyari. Paano kung may malalang sakit na pala siya? Kumpleto naman siya sa vaccines eh. Kumalma ka muna, please. Hindi ako kakalma. Paano kung mamatay siya? Hindi siya mamamatay. Ano ka ba? Strong kaya tong baby natin. Di ba, baby Yanyan? Tignan mo. Tignan mo, hindi siya nagre-respond. Ibig sabihin may mali sa kanya. Baka may nakain lang na kung ano. Ay naku, wala na akong oras sa baka-baka na yan. Buhati mo na siya. At maghanap na tayo ng bukas pang vet clinic. Sandali. Magbubuk lang ako ng sasakyan natin. Ha? Nasaan yung kotse mo? Pinahiram ko muna kay na mama. Pumunta silang Tagaytay eh. Ano ba naman yan? Ngayon pa talaga? Kalma lang, ano ba? O ayan, nabook ko na. Tara na. Tara! Teka, kunin muna natin si Yanyan. Sabi niya kasing kumalma ka muna eh. Tingnan mo, sa sobrang pagpapanik mo, naiwan pati yung ipapavet natin. Unless gusto mo ring ipavet kita. Ano ba? Tumigil ka nga. Hindi ako nakikipagbiruan sa iyo ha. Pinapatawa lang kita. Masyado ka na kasing stressed eh. Lagi ka na lang ganyan. Kasi tungkol sa baby natin to eh. Alam ko naman. Nag-aalala rin naman ako pero di talaga makakatulong kung magpapanik ka. Kaya please, kalma, okay? Eto na. Kakalma na. Tara na. Wait lang. Si Yanyan di ko pa nakukuha. Oo nga pala. Sorry. Yan, ganyan dapat. Ngiti ka na ha? Oh, eto na. Ngingiti na. Kakalma na rin. Good. Kaya ni baby natin to. Oo, kaya to ni Yanyan. Huwag ka na masyado mag-alala. Di naman natin pababayaan tong fur baby natin. Teka, tagal naman ng binukong sasakyan? Oo nga eh. Sana pala talaga kumuha na rin ako ng sarili kong kotse. Hindi na sana nahihirapan kapag may ganitong emergency. Pwede naman ah. Siguro naman kaya na yun ang ipon mo. Pero dapat, matuto ka muna mag-drive. Mag-driving lessons ka para sigurado. Magagawa ko din lahat yan. Sa ngayon, si Yanyan muna yung priority ko. Gets naman kita dyan. Iba ka rin talaga magpahalaga sa mga mahal mo, no? Siyempre naman. Lahat ng nagiging mahalaga sa akin, may special part na dito sa puso ko. Drama naman. Ikaw panira ka talaga kahit kailan. Iniinis naman kita para di ka na masyado mag-alala dyan. Ganon? Pero thank you sa pagpapagaan ng loob ko. Sus, wala yon. Papadudot, kaya pala gano'n na lamang ang pagpapanik ko ay dahil hindi nga talaga biro ang kalagayan noon ni Yanyan. Na-diagnose po ito ng vet na merong FIP o yung Feline Infections Periotonis na isang nakamamatay na sakit ng mga pusa. Mabuti na lamang at nagamot pa siya kahit may kamahalan din ang mga nagastos namin ng panahong yon. Nung una, papadudot, ay sinisisi ko pa si Jomel sa pagpapabaya niya kay Yanyan. Alam ko naman sa sarili ko na hindi ako nagkulang sa pag-aalaga sa fur baby namin, kaya posibleng kaya ito nagkasakit ay dahil sa kapabayaan ni Jomel. Sa halip na makipagtalo ay nagsorry na lamang siya sa akin at inamin yung tungkol sa kapabayaan niya. Napinitan na lang daw kasi siya noon na kunin sa akin si Yanyan tuwing schedule niya ng pag-aalaga kahit sobrang busy niya sa trabaho at iba pang mga bagay. Panay ang sorry niya sa akin matapos ang nangyari pero nagtaka naman ako kung bakit wala na akong naramdamang galit sa kanya pagkatapos noon. Saka ko lang naalala kung gaano siya nag-worry hindi lang para kay Yanyan kundi pati na rin sa akin ng gabing yon na nagka-emergency kami. Nung i-discharge na ng vet si Yanyan ay nagpumilit pa siya na ihatid kami sa apartment ko kahit pagod na siya noon galing sa kanyang trabaho. Naka-leave naman ako ng araw na yon at hindi ko tuloy napigilan na maramdaman ng awa para sa kanya. Halos wala na kasi siyang pahinga. Pagkatapos noon ay saka ko lang na-realize na hindi na namin namalayang nagbago ang pakikitungo namin sa isa't isa.
Hindi na kami nagtatalo gaya ng dati. Nakikinig na rin siya sa mga sinasabi ko noon pero hindi ko pa rin naman masasabi na naging responsable na talaga siya pagdating sa pag-aalaga sa fur baby namin. Siguro dahil hindi talaga siya mahusay pagdating sa ganung bagay. Pero isa lang naman ang sigurado ako. Mahal niya rin si Yanyan tulad ng pagmamahal ko sa alaga naming yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, 1 taon na rin naman ang lumipas at tuluyan na rin kaming nakapag-adjust ni Jomel sa pagiging for-parent kay Yanyan. Masasabi ko na noon ay gets na namin ang bawat isa, Papa Dudut. Na naiintindihan na namin kung bakit gano'n na lamang ako palaging mag-alala para sa fur baby namin at naiintindihan ko na rin kung bakit minsan ay hindi naiiwasang may maling paraan ng pag-aalaga sa kanya. Pakiramdam ko noon, Papa Dudut, ay para kaming bumalik sa dati. Yung mga panahong okay pa nga kaming dalawa bilang magkarelasyon at nakakatuwa lang na madalas nang mangumusta si Jomel sa akin kahit na hindi na tungkol kay Yanyan ang mga tinatanong niya. Naisip ko tuloy noon na sana'y magtuloy-tuloy na ang mga ganon. Ang tagal na rin kasi nang lumipas bago kami ulit nagkasundo. Yung huling taon kasi namin bilang magkarelasyon ay sobrang naging toxic na at noong maghiwalay kami, alam na naming hindi na talaga maisasalba pa kung ano man ang relasyon namin dati, Papa Dudut. Oh, Jomel! Naligaw ka yata. Bakit nandito ka, ha? Hindi mo pa naman schedule kay Yanyan, ah. Grabe ka naman. Kararating ko lang pero parang pinapaalis mo na ako agad. Eh bakit nga? Eto, pinabibigay ni Mama to. Ginawa niyang lasagna. Alam niyang paborito mo yan eh. Oo nga! Buti na alala pa niya. Sus, yun pa ba? Eh mas anak pa nga turing nun sa'yo kaysa sa akin. Kulang na lang pagpalitin tayo nun eh. Kaya ngayon, hindi mo to basta-bastang makukuha. Ha? Eh di ba pinabibigay nga yan sa akin? Oo, pero desisyon ko kung ibibigay ko sa'yo o hindi. Sama ng ugali mo. Alam mo, susumbong kita sa mama mo. Yan, ang galing talaga. Sumbongera porke paborito. Nagsiselos ka ba? Kasi mas mahal ako ng mama mo kaysa sa'yo? Para kang ewan. Hoy, hindi no? Kahit nga magpaampon ka pa dun eh. Wala akong pake. Arte mo? Wow, ako pa talaga? Teka nga, wag mong ilayo yung usapan. Bago mo makuha tong lasagna, magbayad ka muna. 20,000 para sa gas pagpunta ko rito. 20,000? Hoy, kapal naman ang mukha mo. Akin na nga yan. 20,000 ka pa dyan. Kuripot mo talaga. O sige na nga. O eto na, sayong-sayo na. Pakisabi sa kanya salamat ha. Baka gusto mo rin sabihin sa kanyang happy birthday. Pwede rin yun. OMG! Birthday niya pala ngayon. Shucks, nakakahiya, nakalimutan ko. Sus, okay lang yon. Alam ko naman na marami kang ganap ngayon. Lalo na't kakapromote mo lang. Oh, paano mo naman nalaman yun? Hindi naman ako nagkukwento sa iyo ah. Sinabi sa akin ng mama mo. Alam mo namang madalas silang magkasama ng nanay ko. Ay, iba rin no? Chinismis na ako ng sarili kong nanay sa iyo. Eh alam mo na ako yung paborito niyang manugang na hilaw. Mukha nga. Hanggang ngayon kasi, kinukumusta ka pa rin niya sa akin. Sana sinabi mo na mas lalo na akong gwapo ngayon. Ay talaga? Saan banda? Ikaw grabe ka sa akin. Mas marami na akong tulog ngayon no. Tsaka may skincare routine na rin ako ngayon. Skincare? Bakla. Oy, porke lalaki di na pwede mag-skincare? Masyado ka talaga. Siyempre kailangan wala akong pores sa pisngi. Baka mamaya ma-turn off sa akin yung… Sino? Wala. Puro ka kasi kalokohan. O siya, pakisabi na lang sa mama mo na salamat dito sa lasagna. Magpapadala na lang ako ng regalo sa kanya this weekend. Try ko rin bumisita, pero kung hindi man matuloy, ikaw na lang mag-abot. Pupunta ka rin naman dito sa linggo, di ba? Oo.
Wala namang problema sa akin kung ako yung mag-aabot kay mama. Nga pala, naaawa na ako kay Yan. Bakit naman? Ang lusog-lusog nga nun. Hindi naman mukhang kawawa. I mean, naaawa ako kasi wala siyang permanent na tirahan tulad ng ibang alaga. Tagtag na siya sa kakabiyahe. Kawawa naman. Alam mo, kailangan na niya magstay sa iisang bahay na lang, yung di na palipat-lipat. Teka nga, ano bang pinupunto mo? Yung ipamigay na lang ba natin si Yan? Jomel naman, kinaya naman natin ng 1 taon yun. Bakit kailangan pa siyang ipamigay? Uy, hindi ah. Kahit kailan di ko naging option na ipamigay siya sa iba. Sa atin lang siya. Pero kasi ano? kakausapin na lang kita sa linggo. Aalis na muna ako. Sumasama na naman sikmura ako eh. O sige, ingat. Ingat ka. Papadudot buong araw kong inisip yung sinabing yun ni Jomel. Matapos kasi yung 1 taon ay saka lang siya nag-open tungkol sa kalagayan ni Yan. Medyo kinabahan nga ako sa sinabi niya. Hindi ko kasi alam kung anong tumatakbo sa isip niya ng sandaling yon. Gusto niya na sa iisang bahay na lamang ang fur baby namin. Pero tulad ko ay ayaw niya rin namang ipamigay. Maraming tumatakbo sa isipan ko ng panahon na yon at dahil linggo pa kami muling magkikita, halos hindi na ako makapaghintay. Hindi kasi maganda yung pakiramdam ko sa mga sasabihin niya. Ugali ko pa naman ang mag-overthink kapag binibitin ako sa mga sinasabi sa akin. Yung tipong may intense na eksena sa teleseryeng sinusubaybayan tapos ay biglang bibitinin at aabangan kinabukasan. Ewan ko ba, pero bigla na lamang ako noong nakaramdam ng matinding kalungkutan sa hindi malamang kadahilanan. Sinubukan ko siyang i-text para sabihin sa akin yung gusto niyang sabihin, pero panay lang ang send niya ng smiley face at pinanindigang sa linggo na lamang kami mag-uusap. Kaya naman wala na rin akong nagawa noon kundi ang maghintay. Kahit na sa bawat oras na lumipas ay hindi ako mapakali habang iniisip kung ano ang plano niya para sa fur baby namin na si Yan Papadudot. Talas ang pakiramdam mo, Yan ah. Alam na alam mo talaga pag dumarating yung daddy mo. Sandali lang ha, pagbubuksan ko muna siya. Dito ka lang sa sofa. Good boy, baby. Oh, ang aga mo yata. Pasok ka. Ayaw mong nalilate ako, di ba? Nakakapanibago lang kasi. Gusto mo ba ng coffee, tea, or juice? Water na lang with ice please. Medyo napagod sa traffic eh. Upo ka muna. Sasabihin mo na ba yung gusto mong sabihin? Anong sasabihin? Ikaw talaga? Yung tungkol kay Yan at yung sa iisang bahay na lang siya dapat? Limot mo na agad? Joke lang, ito naman. Siyempre naalala ko. Oh, tubig mo. Thanks. So, ano nga? Well, tulad ng sabi ko sa'yo, kailangan na niya ng iisang bahay lang. Yung di na siya masistress na palipat-lipat siya every week. O tapos? Maiko, gusto ko kasi na, Na ano? Please naman huwag ka namang bitin dyan. Tagal ko na ngang iniisip kung ano yung sasabihin mo tapos ganyan ka pa. Pabitin. Gusto ko sana, sa'yo na si Yan. Anong ibig mong sabihin? Gusto ko sa'yo na lang siya para di na siya masistress. Pero wag kang mag-alala. Ako yung gagastos para sa kanya. Lahat-lahat. So, yan pala yung plano mo? Na sa akin na lang iiwan yung responsibilidad kay Yan? Hindi naman sa ganon. Sabi ko nga sa'yo, ako nang gagastos sa lahat ng pangangailangan niya. Wala ka nang gagastusin kahit piso. Talaga ba, Jomel? Pera lang yan. Mas mahirap yung pag-aalaga sa kanya. Pero di ka naman mahihirapang alagaan siya kung mahal mo siya, di ba? Bakit ikaw? Hindi mo ba siya mahal? Kaya ganun na lang kadali sa'yo na ibigay na lang siya sa akin? Kasi alam kong ikaw yung mas maayos mag-alaga kaysa sa akin. Ikaw yung mas may malasakit
at nakakaramdam kapag may mali sa kanya. Wala ako nun. Kung problema mo naman yung pag-aalaga, pwede kang kumuha ng yaya at ako na rin yung magbabayad. Teka nga, bakit ka ba nagdesisyon agad ng ganyan? Sana tinanong mo muna ako. Ayoko na kasi makipagtalo. Alam ko rin naman na ayaw mo siyang ipamigay. Napamahal na siya sa atin eh. Yun na nga eh, napamahal na sa atin. Pero bakit ngayon binibigay mo na siya sa akin? Nasaan dun yung sinasabi mong pagmamahal? Ako naman yung gagastos eh. Kaya ko rin gumastos sa kanya. Pera lang yan eh. Kaya ko pang kitain. Pero ang unfair mo. Mas mahirap yung mag-alaga kaysa magsustento. Kaya nga nagsuggest ako na kumuha ng taga-alaga, di ba? Para di ka na rin mahirapan. Hindi. Umiikot na naman tong usapan eh. Bakit nga nagdesisyon ka ng ganun? Eh pwede rin namang ikaw na lang yung kumuha ng taga-alaga ah. Allergic kasi si Ann sa pusa. Ann? Sinong Ann? Girlfriend ko. Actually, fiancé na. Fiancé na. So, matagal na kayo? Oo. At sa bahay na rin siya nakatira. Lagi siyang sinusumpong ng allergies niya dahil kay Yan. At madalas na rin namin yung pag-awayan. Kaya bago pa lumaki yung problema, gusto kong ibigay na lang siya sa'yo. Tutulong pa rin naman ako. Pero sa pinansyal lang. At dadalaw kapag… Wag na. Hindi mo na ako kailangan pang i-convince. Sige, payag na ako. Thank you. Buti na lang pumayag ka. Kukunin ko na lang yung account number mo para… Hindi na kailangan. Kaya ko na siyang sustentuhan. Bakit parang galit ka? Hindi ako galit. Disappointed lang. Sabi mo dati, aalagaan mo pa rin siya kahit wala na tayo. Pero nagkaroon ka lang ng bago, nag-iba ka na lang bigla. Ano bang pinakain sa inong girlfriend mo, ha? Hindi naman sa ganon. Kinailangan ko lang talaga mag-adjust. Di naman kasi pwede na matali na lang ako sa pag-aalaga sa kanya habang buhay. Paano tayo magkakaroon ng kanya-kanyang pamilya? Sana naman maintindihan mo rin ako. Eh paano naman ako? Paano kung magkaroon din ako ng pamilyang bawal sa pusa? Hindi ko alam. Hindi mo alam, pero ang bilis mo makapagdesisyon ng pabor sa iyo yung sitwasyon. Teka nga, pinag-isipan ko rin naman yun bago ko sinabi sa'yo ah. Sorry. Alam ko nabigla ka pero pwede mo rin namang pag-isipan yung sinabi ko sa'yo. Isa pa, pusa lang siya, hindi tao. Hindi mo kailangan… So yun na lang yung tingin mo sa kanya ngayon. Dahil may iba nang nagpapasaya sa'yo. Umalis ka na nga lang. Maiko, I'm sorry. Please lang, umalis ka na. Papadudot halos mamanhid ang buong katawan ko nang makaalis na si Jomel. Hindi ko matanggap na ganun lang kadali para sa kanya. Naiwan sa akin si Yan samantalang nung wala pang ibang babae sa buhay niya ay parang tunay na bata na rin kung ituring niya ang fur baby namin. Ang masakit pa sa tagal na naming nagkikita at nagkakausap ni minsan ay hindi man lang niya nabanggit na meron na pala siyang bagong girlfriend. At sinabi niya lang yon sa akin kung kailan kailangan na at nagpaplano na silang magpakasal. Aaminin kong sumama ang loob ko ng panahon na yon at hiniling na sana'y hindi na lamang siya nagpakita sa akin. Pero aaminin ko pa rin papadudot na umasa ako na iba ang ibig niyang sabihin tungkol sa isang bahay lamang titira si Yan. Ang akala ko noon ay may pag-asa pang magkabalikan na kami dahil na rin sa muli naming pagkakasundo. Kung nakipagbalikan lang sana siya noon, tatanggapin ko siya ulit dahil aminin ko man o hindi ay mahal ko pa rin siya. Gustong gusto ko yung sabihin sa kanya noon pero wala akong lakas ng loob. Kaya noong nalaman ko na may bago na siya ay nakaramdam ako ng napakatinding selos at pagkainggit. Nung tuluyan ang naputol ang koneksyon namin sa isa't isa ay wala nang naiwan sa akin kundi si Yan. At tuwing nakikita ko ang fur baby namin ay lalo lamang akong nalulungkot dahil siyang nagpapaalala sa akin na kahit kailan ay hindi na magiging kami ulit ni Jomel. Pero hindi naman yon kasalanan ng isang alaga na minsan ding naging tulay para kahit papaano'y magkasama kami at magkaayos pa ng ex ko. Kaya sinubukan ko na lamang natanggapin ang lahat at ibinuhos ang buong atensyon ko kay Yan. Naniniwala kasi ako na darating din yung taong mamahalin ako at paninindigan
hanggang sa huli. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut, at marami pong salamat sa inyo at sa lahat ng bumubuo ng Barangay LS para sa pagkakataong maibahagi ang kwento ng aking buhay, pag-ibig at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Again, maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat na bumubuo ng programang ito. Ang inyo pong forever kapuso, Michael. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever